araw ako magsamba kahit walang misa. Magsamba pa rin ako. Just imagine. How can you imagine na itong taong ito ay priest of demons, di ba? Laging nasa simbahan, nangunguminyon yun. Nagtuturo pa ng aral ng simbahan, isang katikista, pero isang albularyo. Sabi ko ni nanay, Nay, nandyan yan sa Catechism of the Catholic Church. 21:16 to 17. All forms of divination are to be rejected. Anong sabi? All forms of divination are to be rejected. Ang kadugtong nanay, it is a recourse to Satan or demons. It is a recourse. Ano ba yung divination, nanay? Kasali na po dyan ang mga faith healers. Mga albularyo. Sabi niya, hindi ako convinced, Father, sa sinabi mo. Pero nagpa-bless siya ng mga sacramentals, mga kapatid. Holy and exorcise oil. Matapos ko ma-bless yung sacramentals niya, sabi ko ni nanay, Nay, dahil hindi kita ma-convince, inumin mo yung holy and exorcise oil pagrating mo sa bahay mo. Ininom niya yung holy and exorcise oil. Yun i-bless ko bukas. Bili kayo ng pure olive oil, hindi BB oil. Hindi din coconut oil. Hindi virgin coconut oil, ha? Olive oil. Ang asin is rock salt. Hindi iodized. Rock salt. Wala nang rock salt, pwede na yung, kung wala na dyan, wala nang iba. Yung tubig din nyo, kahit ordinary tubig, cross, medals, lahat ng mga sacramentals, i-bless ko bukas. Okay? So, nangyari mga kapatid, ininom niya yung holy and exorcise oil. Napaso si Nanay Elvera. Dahil si Nanay Elvera is walking possessed. Just imagine, normal na normal, makausap mo. Laging nagsasamba. So, ang nangyari mga kapatid, nawala si nanay sa kanyang sarili. Kailan siya nawala sa kanyang sarili? Sa pag-inom niya sa holy and exercise oil. Grabe yung kapangyarihan ng mga sacramentals, no? Sayang hindi ko mapakita sa inyo yung mga video. Mahigit sa 20 ka mga video na nandito dahil ni Father Danny nag-request. So, nakita talaga nila kanina. So, nangyari mga kapatid, ang mga demonyo sa katawan ni Nanay Elvera nag-communicate sa aking Facebook, sa aking messenger. Uy, high-tech na mga demonyo. Gumamit na ng messenger. Anong mensahe ng mga demonyo sa akin na nasa nananahan sa katawan ni Nanay Elvera? Ito ang mensahe nila. Hoy, Darwin, huwag ka nang babalik sa parokya namin. Na-torture mo kami. Kung babalik ka pa sa parokya namin, Darwin, papatayin namin siya. Handa ka na ba mag-alay ng misa para sa kanyang kaluluwa? Darwin, matagal na kaming nananahan sa kanilang mga ninuno. Maldito ka na pare. Yung mga pare na mga kasama mo, puro sila mababait. Bakit mababait sila? Hindi kami pinalayas. Ikaw, Padre Darwin, maldito ka na pare. Pakilaalamero. Sa kinaumagahan mga kapatid, naging normal na si Nanay Elvera. Si Nanay Elvera nag-communicate sa akin, Father, hindi ko alam yung mga mensahe na pinadala ko sa inyo. Hindi akong nag-message dyan. Sabi ko ni Nanay, totoo naman. Hindi naman ikaw ang nag-message sa akin yan. Nanay, punta ka dito. Tutulungan kita.
papalayasin natin yung mga demonyo sa pamagitan ng paraan ng simbahan. Nay, mag-surrender ka na. Totoong pari ka ng demonyo. So, si Nanay Ilvera pumunta sa Office of Healing and Exorcism. Nung nakapunta siya, nakausap ko pa siya ng normal. Nay, mustang tulog mo? Father, yan talaga, napaso ako sa Holy and Exorcise Oil. Pag inom ko, Father, hindi ko na mapigilan. Nawala ako sa sarili ko, Father. Sige, Nanay, magdasal tayo. Simulan na tayong magdasal. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Alam nyo, tumatawa si Nanay Elvira. Tumitingin sa akin, Darwin, nagkita na tayo personal. Dahil nagchat-chat lang kami, di ba? Ngayon, nagkita na kami daw personal. Darwin, nagkita na tayo ngayon! Personal! Ang sama ng tingin niya sa akin. At ang sagot ko naman, sabi ko sa mga demonyo, nice meeting you. Kinuha ko yung cross at sinabihan ko siya in the name of Jesus. Hindi na siya makatingin nito. Darwin, huwag nyo yang ipakita sa akin ang liwanag ng cross. Nung linagay ko sa kanyang katawan, ang init! Darwin, marami kami sa kanyang katawan. Alam mo ba, Father Darwin, amin na ang kanyang katawan. Wala kang karapatan na kunin siya sa amin. Sa mahabang panahon, amin siya. Grabe, no? Pinakita ko yung video ni Nanay Elvira, yung actual deliverance. Sabi niya, Father, totoo talaga na kami ay pari ng mga demonyo. Simula ngayon, Father, titigilan ko na ang pagpanggamot. Titigilan ko na ang sagawa ng mga ritual na hindi naaayon sa kalooban ng Diyos. Ngayon, completely liberated na si Nanay Elvira. Kung iharas siya, yung maintenance niya is prayer for deliverance. Lahat ng mga pasyente niya, nandun sa kanya, dinanan niya sa pari. Dalhin mo yan sa pari ninyo. Confession, anointing of the sick, and then the body of Christ. Hindi siya na-convince sa official teaching ng simbahan. Hindi siya na-convince. Kailan siya na-convince? Nakita na niya yung ministry of exorcism and deliverance. So, na-convince siya sa ministry of exorcism and deliverance. Yung mga albularyo nandito ngayon, hindi yan convinced sa teaching ng simbahan. Pero kung makita nila na sila ay hinaharas ng demonyo, hindi makatago yung mga demonyo. Tingnan nyo, katekista. They are priests of demons, mga kapatid. So kung lalapit tayo sa mga albularyo, delikado yung natin. Pero from Ifugao, nandito. Nung isang buwan, meron pumupunta doon sa office ko. From Ifugao. Sabi niya sa akin, Father, wala akong tulog, Father. 3 months na akong walang tulog. Kahit 1 minuto, Father, wala akong tulog. Just imagine kasi, kahit 1 minuto, wala pa siyang tulog 3 months. Alam mo, Father, mahigit na sa 100,000 ang gastos namin sa hospital. Ang gastos namin sa mga albularyo. At alam mo, Father, ngayon, nawalan ako ng pag-asa. Nagagaling pa. Pumunta siya sa mga psychiatrist. Ininjikan siya ng pangkatulog. Yung high dosage na pangkatulog. Pero alam nyo, kahit 1 minuto, hindi pa rin siya nakatulog.
Pero hindi siya nanghihina. Parang nakaano siya ng drugs. Laging naka-ecstasy. Nung pumunta siya doon sa office natin, so merong whole morning na katikisa. Katapos ng whole day na katikisa, doon na sa Sacrament of Healing and Deliverance. Nung dineliverance na natin siya, nag-react. Sumisigaw. Wah! Tapos ma-deliverance na katulog. Pagdating niya sa bahay, sabi niya, Father, ang sarap ng tulog ko. Gigisingin ako ng pamilya ko kapag kakain na. Father, 2 araw na ako. Laging natutulog. Nabahala na ako nito, Father. Sabi ko, just imagine, 3 months ka, walang tulog. Sabi niya ngayon, Father, grabe yung power ng mga sacramentals. No? So, malaki yung improvement niya, pero hindi pa sila kasal sa pari. So, sabi ko sa kanila, you need to receive the sacrament of matrimony para hindi ka na iharas ng demonyo. Nung isang linggo, merong parokyano ko from Loon, Bohol. Dating parokyano ko na nasa Valencia na ako ngayon. So, nung una, doon ako sa Loon doon. Pero ngayon, nasa Valencia, Spain na ako ngayon. Sa Loon. Doon sa Loon, meron akong parokyano. Ngayon lang siya lumapit sa akin na nandun na ako sa Valencia. 3 weeks ago. Isang babae. Alam nyo, may nobya pala siyang mga engkanto. May nobya siya mga engkanto. Ang pangalan ng nobyo niya, Ryan. Pinakilala pa siya sa kanilang reyna at sa kanilang kaharian. At yung pangulo ng mga kawan nila ay si Eduardo. Alam nyo, nakasaksi ang mga tao nito dahil hindi ko alam mag-react siya. So, more or less, mga 100 ka mga tao pumunta sa office natin. Halos araw-araw. From Thursday, Friday. So, yung office natin, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, open yung office natin sa healing and exorcism. Daming tao. Araw-araw yan. From Thursday to Sunday. So, nangyari, kasali siya doon. Naka-witness yung mga tao. Nakipag-usap yung demonyo sa atin. Alam nyo, meron 2 klaseng demonyo. Merong open demon, meron ding closed demons. Yung open demon, magsasalita yon. Kahit hindi mo tinatanong. Yun po ay mga marites na demonyo. Mga mirasul. At yung closed demon naman, ay hindi talaga magsasalita. Mga bingi, mga pipi, na mga demonyo. So, sa kanya is open demon. Nung nag-deliverance na ako, in the name of the Father and of the Son, witness ang mga tao nito. Yung pumupunta o bumisita sa office. Pero walang mag-video during mag-start na yung deliverance natin. Walang mag-video. Dahil naman natin i-post yun sa Facebook. Hindi naman natin i-post yun sa YouTube. Pero ang mga tao na mangha. Bakit? Sabi ng mga demonyo, Darwin, please, huwag nyo silang ipakasal. Amin na siya. Kapag makasal sila, hindi na namin siya makukuha. Siya po ang prinsesa ko. Ako po, Darwin, ay si Ryan. Kasama ko ngayon sa kanyang katawan. Sino pa yung kasama mo? O po si Shaina, yung Reyna nila. Sino pang nandyan? Si Alden. Yung hari nila. Ako po yung hari, Darwin. Ako yung hari. Maawa ka sa kanya. Amin siyang prinsesa. Prinsipi yung anak ko, si Raya. Yung leader ng kawan, si Eduardo, nagsasalita din. Sabi nilang lahat, Darwin, nagagalit kami sa'yo. Punong-puno kaming ng galit dahil sa'yo. Dahil sa'yo, hindi na namin pwedeng makuha ang katawan niya.
puno kami ng galit sa iyo. Nakikita yan ng mga tao. At dahil doon yung mga taong nakarinig, hindi tayo maharas ng demonyo kapag i-renounce natin yung mga superstitious belief natin. Yung mga feng shui, yung mga amulets, paswerte, lucky charm, yung paglapit natin sa ibang mga occult practitioners. At dahil doon na-trap yung blessing ng Panginoon, the fullness of His blessing, the fullness of His grace, the fullness of His protection. Kaya nga, mawala tayo ng pag-asa. Bakit yung negosyo ko? Lagi naman ako nagro-rosaryo. Pero yung yung Santo Niño niya, may kataping Buddha. Merong katabi pang pusa. Laging paswerte yan, Father. Ikaw, Father, killjoy ka, Father. Maliit lang yan. Killjoy ka na, pare. Ang liit niyan? Palalakihin mo? Wala namang mawawala, Father, kapag maniniwala tayo. Totoo, hindi. Shh. Wala namang mawawala. Kapag maniniwala tayo. Anong sabi ni Kristo? Love me with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your buo pa ba yan? Ibigin mo ako ng buong puso, buong lakas. Buo pa ba yan? Na merong nakuhaan ng 1/4 sa superstitious belief mo. Father, kiji ka. Killjoy. Wala namang mamawawala kung maniniwala tayo. Bigyan ko kayo ng analohiya para makuha ninyo yung wisdom ng simbahan. Merong mawawala. Makontaminate yung spiritual life natin kahit maliit lang yan. Bigyan ko kayo ng example. Pupunta kayo sa parokya ko. Sasabihin niyo, Father, nauuhaw ako. Sige, punta tayo sa kusina. Kuha ko ng baso. At sa baso, hindi ko namalayan na mayroong maliit na plema. Yung naghuhugas doon, bago lang naka-recover sa COVID. Maliit lang naman na plema. Nakita ninyo yung maliit na plema. At linagyan ko ng tubig. Sa paglagay ng tubig, lumalangoy ang plema. Lumalangoy. Nag-freestyle. Nag-breaststroke. Nag-butterfly. Ngayon, dahil uhaw na uhaw ka, binibigay ko sa iyo yung baso. Iinom ka? Oo o hindi? Shh. Iinom ba kayo? Oo o hindi? Bakit kayo hindi iinom? Maliit lang yan. Wala namang mawawala sa inyo kapag iinom kayo. Maliit lang naman yung plemang iyan. Kita ninyo, kahit maliit, yung plema, yaks. Makontaminate yung buong katawan natin. Totoo, hindi? Kahit maliit lang yung plema. Pero kung iinom ka, may ganito ka. Yung common sense mo, hindi na common. Totoo? Oo, hindi. In like manner, mga kapatid, bakit hindi nakapasok yung biyaya ng Diyos? The fullness of God's blessing, the fullness of God's protection, the fullness of God's graces. Dahil marami tayong pinaniniwalaan maliban sa Diyos. Insulto sa Diyos because God is more than enough. Ang Panginoon is more than enough. Amen! God is good. God is good. All the time. Bigyan natin ng papuri ang Diyos, mga kapatid.
Alam nyo, merong pumupunta din sa isang ginang na 10 buwan na siya hindi nakatulog. Just imagine, 10 buwan hindi siya nakatulog. At mahigit sa 30 na kaalbularyo ang linapitan nila. Merong lumabas na mga buhangin sa kanyang katawan. Buong katawan niya ay merong maliit na mga sugat. Galing sa kanyang ulo hanggang sa kanyang mga paa. Maliit na mga sugat. Doon lumabas yung mga sinulit. Doon lumabas ang mga buhangin. Lahat ng kanya, meron din mga insekto lalabas sa kanyang katawan. At merong kaliskis ba yan ng isda? Yung himbis? Yung mga kaliskis ng mga isda. Sabi niya, Father, tingnan mo, merong kaliskis ng isda. Sabi ko, bakit yung kaliskis lang ang lumabas? Sana, nanay, sinali na yung isda para libre na yung ulam natin. At sabi niya sa akin, Father, pumunta ako dito sa inyo dahil hindi na ako makapaggawa ng mga gawaing pangbahay. Kahit paglinis ng bahay, hindi na. Lagi na akong nakahiga, Father. Lagi na akong nakaupo. Father, pumunta ako sa iyo hindi upang gumaling. Father, malapit na ako kunin ng Panginoon. Hindi ko na iniisip pa, Father, na gagaling ako. Sabi ko sa kanya, nothing is impossible with God, nanay. So, nung diniliverance natin, katanggap din siya ng sacrament of healing, maraming daw lumabas sa kanyang katawan. After 1 week naming series of deliverance, lahat ng sugat sa katawan niya mula ulo hanggang paa, nawala lahat. Wow. Is that amazing? Is that surprising? At higit sa 1 linggo, lagi lang siyang nakatulog. Dahil 10 buwan siya hindi nakatulog. Saan na siya ngayon? Bumalik na siya sa trabaho sa Manila. At ang saya-saya niya. Nagsishare sa kanyang magandang storya sa buhay. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa si Nanay Martina. Alam nyo, na-interview siya sa GMA. Dahil yung GMA at ABS-CBN laging pumunta sa office. Father, i-interview ka namin. And then, kunin namin ng lahat ng video mo. Hindi. Bawal yan. Kunin nila yung mga video ko dito. Bawal yan. At dahil doon, hindi nagpahintulot din si Bishop. Parang marami yung manonood sa kanila. Kunin yung mga confidential yung mga video natin. Kasi yung mga pare lang pinanood ko. Pero kung pupunta kayo dun sa office ko, makakita kayo ng aktual. Nakakita na ba kayo ng demonyo? Hindi pa. Naniwala kayo ng demonyo? Nakakita na kayo? Hindi pa? Bakit tumitingin kayo sa tabi niyo? Hindi yan demonyo. Kalukalike lang. Araw-araw mga kapatid, merong instant healing, merong gradual healing. Merong pumupunta at nakipag-meet sa atin, isang babae, 38 years old. Stage 4 cancer na siya. At sabi ng doktor, matagal na yung 1 buwan sa'yo. Huminto ka na sa pagtatrabaho mo. Alam mo, stage 4 cancer ka na. Yung cancer mo ay hindi ordinaryo. 1 in a million po. Yung makaranas, makatanggap ng ganoon na sakit. Very aggressive yung cancer cells mo. So, na-feel na niya na mamanhid na yung buong katawan niya, namimigat na yung buong katawan niya. Tumigil na siya sa kanyang trabaho. At sabi ng doktor, urgent ang chemotherapy para sa iyo.
At pagkatapos ng chemotherapy, punta tayo sa China for major operation. May kaya sila eh. So yun na ang planos nila. Pumunta siya sa atin. Sabi ko, totoo naman yung sabi ng doktor. Malapit ka na mamatay. At meron pang ibang katotohanan. Ano yan, Father? Nothing is impossible with God. Amen? So receive the source of healing, confession, anointing of the sick, and in the body of Christ. Wala ka ng trabaho, di ba? Yes, Father. Araw-araw, magsamba ka. Receive the body of Christ. Alam nyo, matapos ang sacrament of healing, dineliverance natin yung buong katawan niya. Father, nawala yung sakit ng katawan ko, nawala yung pamimigat ko. Go to your doctor for check-up. Na-amaze ang doktor. Anong ginagawa mo? Yung aggressive na cancer cells, relax na. Hindi na aggressive. Lumiit na lumiit yung cancer cells. Sabi ng doktor, this is a great miracle. Hindi ka na kailangan mag-chemotherapy pa. Hindi ka na kailangan pumunta pa sa China. Ngayon, umabot na siya ng 7 buwan. Is it amazing? Anong sabi ng doktor? 1 buwan lang. Pero lumpampas na siya ng 1 buwan. Yung lahat ng mga naramdaman niya ay nawala. Meron na akong pasyente, mga kapatid, from Batuan Bohol, isang guro. Yung suso niya, yung didi niya, malaki na. Stage 3 cancer na daw. So may findings, may diagnose. At nung pumunta siya sa office, sabi ko, receive the source of healing. Confession. Kung hindi ka pa ready, dun ka sa pare ninyo. Kung hindi ka ready ngayon, mas mabuti mag-prepare ka before receiving the sacrament. Nangyari, mga kapatid, na-receive siya ng sacrament of healing. So, nung nagsimula na kami ng deliverance, yung Holy and Exorcised Water, ito, i-sprinkle ko sa kanyang didi. In the name of Jesus. Sumigaw siya. Ah! So, natakot yung uncle niya, kasama niya. Tumakbo! Ako na lang ang naiwan. Balik ka dito. Ako na lang mag-isa. Bumalik siya. Father, natakot ako. Bakit? Biglang sumigaw. So, nung na-interview ko siya, meron palang espiritu nagagahasa sa kanya. Well, natutulog siya. Yun po ay spirit of incubus. Totoo po yung spirit of incubus. So, pumunta ko sa bahay nila dahil iilan lang yung pasyente ko nung una. Dahil bago pa ako nagsimula. So, nag-bless ako ng 1 galong tubig. Then, sa Holy and Exorcised Water siya mag-react. So, ang gamit ko, ang Holy and Exorcised Water, hindi yung oil. Matorture yung mga demonyo sa holy water. So, kung matorture sila sa holy water, yung tubig ang gamitin mo. So, yung halos buong 1 galon, naubos ko sa kanya. Alam nyo, tapos ng deliverance namin, Father, ang gaan ng didi ko ngayon. Hindi na sumasakit, wala ng kirot. Sabi niya, punta ka sa doktor. Hindi naman tayo mga fanatic, di ba? Punta ka sa doktor. Ano bang advice? Ano bang payo ng doktor? Sabi ng doktor, Father, undergo ako ng chemotherapy. Sige, mag-undergo ka. So, pumunta siya sa doktor. Sabi ng doktor, teka muna, i-double check ko muna ng kalagayan. Baka lumala pa yung cancer cells mo. Pag-examine ng doktor, namanga yung doktor, anong ginagawa mo? Namatay na yung mga cancer cells mo. Nagpa-chemo ka na ba? So, Dok, kaya nga ako pumunta sa'yo para magpa-chemo pa. Magpa-schedule for chemotherapy. So, you are healed.
Already. Alam nyo, yung didi niya bumalik sa normal. Bumalik siya sa office, sabi niya, Father, yung didi ko bumalik sa normal. Normal na yung size ng didi ko, bumalik sa normal. Hindi ko naman sinabi na, ako gusto kong makita. Tingnan ko nga. Naniniwala na ako sa sinabi niya. No? Delikado. Tingnan ko nga. Normal na talaga. Wala nang yung mga linagay niya sa didi niya. Wala na. Father, completely healed po ako without chemotherapy. Ang dami po ng mga testimonyang na ganito. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo ito para ma-empower kayo. Yung family members niyo pwede mag-deliverance. Provided na follow natin yung rule of life na sinabi ni Brother Wendell. Huwag kayong matakot. Meron akong parokyano, malaki na yung tiyan niya. Pinakita ko yung video ko sa mga pare. 9 months na, buntis. Dito, Father. No? Ang problema namin, Father, sa pagpunta ko sa doktor, sa ultrasound, walang bata. Pero gumagalaw yung bata. Yung mga signs na buntis, yan nandyan. Lumaki yung didi niya. Merong gatas yung didi niya. 9 months. Buntis! Alam nyo, pumunta sila sa office. Nung nagsimulan tayo sa Sacrament of Healing and Deliverance, yung deliverance natin siya, buha ko ng Holy and Exercise Oil, pinunas ko sa kanyang tiyan, sumisigaw siya, Darwin! Maldito ka na pare! Marami kami sa kanyang katawan! So, saan ka nakatira? Sa kanyang kama. Kaya pala nabuntis. Sa kama pala. Nandun kami sa bahay nila, nagmimisa ako dahil possessed talaga ang batang ito. So sabi niya, nandun ako sa kama, Darwin. So pinuntahan ko yung kama. Dinagyan ko ng Holy and Exercise salt. Holy and Exercise water. Holy and Exercise oil. Sabi ng mga demonyo, Darwin, ang sakit! Tinutorture mo kami! Matagal na kaming nananahan sa kanyang kama! Darwin, yung mga pare na pinalitan mo mababae, hindi kami pinalayas. Pero ikaw maldito ka. Pakialibero! Narinig yan sa mga family members nila. Darwin, maawa ka sa amin. Lipat na kami sa puno. Puno na yan, lipat na kami dyan. Naawa ka. Nasasaktan na kami. Lalo-lalo na kapag mag-pray tayo ng rosary. Yung mga demonyo. Grabe. Lalo lang na ating aawitin yung Sante Regina Mater Misericordiae. Ang ingay ninyo! Ang sakit! Paawa kayo! Itigil niyo yung dasal na yan! Huwag na kayong umawit ng salve! Natutorture kami! Grabe na. So kung araw-araw tayo magro-rosaryo, yung mga demonyong nakapasok sa bahay natin, aalis yan. Saan aalis? Sa kapitbahay mo. Na hindi nagro-rosaryo. Alam nyo anong nangyari sa buntis? 9 months? Yung yung tiyan niya na normal na ngayon. Bumalik na yung monthly period niya ngayon. Is that amazing? At ang buong pamilya nila ay na-converted na. Lagi nang every Sunday, magsamba na. Nung una ay hindi. Grabe. Every night, magro-rosaryo sila. Ngayon, grabe niya ang improvement sa kanyang karamdaman. Is it amazing? Is it surprising?
At ating bigyan ng papuri ang ating Panginoon, mga kapatid. Natuwa ba kayo sa araw na ito? Merong akong pasyente na 3 months nag-series of exorcism kami pero hindi pa napalayas ang demonyo. Dahil hindi yan makuha ng isang beses. So mas mabuti, dito, kasama ang Brother Wendell, tutulungan namin kayo. Sasamahan namin kayo kapag willing kayo magtayo ng ministry o grupo dito. Sasamahan namin kayo. Amen? Yung pasyente na team namin sa Cebu, meron na din. Yung team namin sa Jensen, meron na din. At yung mga sinabi ko ninyo, yung narinig ninyo ngayon, ma-experience nyo yan. Merong isang babae na legally blind from grade 3, dependent na siya sa eyeglass niya. 650 ang grade sa kabila, 600 naman ang grade sa kabila. Sabi niya sa akin, Father, alam mo, ang gusto ko lang, bakit nandito ako, i-deliverance mo yung 2 mata ko. Sabi ko sa kanya, sige, libre naman yung deliverance. Yan lang ang maibibigay ko sa inyo. So, deliverance ko yung mga mata niya. Sabi niya sa akin, Father, kunin ko muna yung eyeglass ko, Father. Nasa harap ko siya. Sabi niya, Father, hindi na kita makita. Legally blind na po ako, Father. Dependent na po ako sa eyeglass. Kung wala akong eyeglass, Father, hindi ako makalakad. And hindi ako makakita. Ganun ba? So, nandun, maraming tao, mga 50 to 60 ka mga tao nandun naka-witness sa event na ito. Ang nangyari, mga kapatid, nung diniliverance ko siya, simple lang. Pinahiran ko ng holy and exorcise yung mata niya. In the name of Jesus of Nazareth, sumigaw. We are thousands of demons in her body. Her body, Darwin, belongs to us. Thousands of demons in her body. Darwin, you have no power to cast us out. Her body belongs to us. Narinig yan sa mga tao. Nawala siya sa kanyang sarili. Mga 15 minutes lang. Tapos namin ma-deliverance ko siya. Nabalik na yung normal na consciousness niya. Alam nyo? Sabi niya, Father, ang linaw ng mata ko. Father, nakita, Father. Malayong-malayo yung nanay niya, mga 15 meters from us. Sabi niya, ang mama ko, Father. Katabi niya, Father, yung pinsan ko. Katabi niya yung, sa kabila naman, yung kapatid ko. Alam nyo, yung nanay, umiiyak talaga. Literally, umiiyak siya. Hindi siya makapaniwala. So, lahat ng mga tao naka-witness before, during, and after, tumayo. At nagpalakpakan. At hanggang ngayon, hindi na siya nagsuot ng eyeglass. Sinuot niya muli yung eyeglass niya. Father, subukan ko na isuot muli. Pagsuot niya, hindi na siya makakita. Dahil yung mga demonyo na nasa kanyang katawan ay napalayas na. Kita niyo yung si Kristo? Mag-deliverance siya. In the name of Jesus, I cast you unclean spirit to depart from her body or his body. And then yung pasyente, physically restored na yung karamdaman. Nandiyan dyan sa Biblia, di ba? Grabe talaga yung deliverance prayer, mga kapatid. Lahat ng mga pinuntahan namin, lahat yung nakikinig sa talk, ma-inspired talaga. Hindi na matatakot. Amen! I have given you the authority to trample down serpents, scorpions, so that you can overcome all the power of your enemy and nothing will harm you. Amen? Anong sabi niya? So that you can overcome all. Kasi hindi siya nagsasabing you can overcome some.
Just imagine, yung kapangyarihan na nasa atin. Grabe talaga. Natutuwa ba kayo ngayon? Gamitin nyo itong aklat ni Father Sikia, please. Pag-aralan ninyo itong aklat ni Father Sikia. Alam nyo, dahil sa mga talk natin, and the Brother Wendell, naubos ang stock. At tumawag ako sa supplier, Father, ikaw ang nakaubos nito. December pa kami mag-reproduce dahil sa iyo naubos itong aklat na ito. Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Nandyan si sister, Meron si sister. Gamitin mo yan, sister. Matatakot ang mga kaaway natin. Pero kung mag-react naman kayo while using that prayer, meron kayong contamination. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala. Samahan namin kayo sa pamagitan ng grupo na maitayo dito sa ating diocese. Hindi naman namin kaya, kami lang si Brother Wendell. Di ba po? No, hindi namin kaya. So, sa pamagitan ng empowerment, ay danami pa ang matutulungan natin. 3 months kami nag-deliverance sa isang pasyente. So, hanggang 3 lang ako. Mag-open forum tayo, ha? Para marinig namin yung mga katanungan ninyo. Dahil sa pamagitan ng katanungan ninyo, with Brother Wendell, sasagutin namin. Sa abot ng makakaya namin. Amen? So, pang-last na ito. 3 buwan kami nag-deliverance. At sabi ko sa nanay, dahil yung tatay niya ay OFW, yung asawa niya. So, hindi makapag-deliverance dahil wala doon. Sabi ko sa nanay, ikaw na mag-deliverance sa bahay mo. Father, natatakot ako. So, huwag kang matakot. So, ikaw na lang, Father. Alam mo, puno-puno yung schedule ko. So, kaya nga in-empower kita. Use your power because you are baptized. Matatakot yung demonyo. Kapag hindi ka matakot, kahit yung pananampalataya natin, sing laki lang ng binhi ng mustasa, di ba? We can do an impossible thing. Yung binhi ng mustasa, liso ng mustasa, maliit lang yon. Ang pinakamaliit na liso sa buong mundo. Kung meron kang pananampalataya katulad, sing laki niyan, you can do an impossible things. Huwag ka nang matakot pa. Nabihan ko yung nanay. Subukan ko, Father. So, i-deliverance mo yung bahay mo, tapos i-deliverance mo yung anak mo. 7 days. Straight 7 days. Kapag hindi pa lalayas yung demonyo, all man, deliverance nyo araw-araw. Ang nangyari mga kapatid, sinubukan niya. So, nag-deliverance na siya sa bahay nila. Nag-react yung bata. Madami kami sa bahay na ito. Nauna pa kami sa inyo. Bakit nyo kami palayasin? So, natatakot ang nanay. Father, nagsasalita ng mga demonyo. Sa katawan ng anak niya. Ikaw relax. Relax lang. Focus sa dasal. Dahil natatakot na sila. Tapos, man-deliverance niya yung bahay. Nilibot niya yung bahay. Pangalawa, yung deliverance niya yung anak niya. In the name of Jesus of Nazareth, patuloy siya nag-deliverance sa kanyang anak. Alam niyo, yung upuan niya, kinuha. Hinila yung upuan niya. Mga 5 to 10 meters ang pagkahila. Father, hinila yung upuan ko. Ipahila lang yung upuan mo. Huwag kang matakot. Focus sa dasal. Focus sa prayer. Alam nyo, hindi pa sila umabot ng 7 days. Completely liberated ang bahay nila. Completely liberated ang anak niya. Bigyan natin ng papuri ang Diyos. Doon sa Office of Healing and Exorcism, tinuturuan namin literalmente yung pumupunta doon. Gamitin nyo yung prayer of the church para ma-counter natin yung mga pari ng demonyo. At hindi na kayo pupunta doon. Dahil makapangyarihan pa kayo sa mga pari ng demonyo. Ulitin ko,
makapangyarihan pa kayo sa mga pari ng demonyo. Amen! Bigyan natin ng papuri ang Diyos. So, sundin ninyo yung YouTube channel, Brother Wendell Talibong, ating YouTube channel din, dahil meron tayong tutorial doon, paano natin gamitin ito. Pero basahin nyo ito. Mga kalahating araw, matatapos na natin ito mabasa. Mag-review kayo. Marami kayong matutulungan, mga kapatid. Amen. Kaya ngayong pinupost ko, empowerment at spiritual warfare. At kung mag-react kayo while praying the deliverance in the name, ikaw mag-react. So, kailangan natin ng grupo dito sa ministry. Para sila na ang mag-series, mag-follow up, mag-catechize sa mga hinaharas ng, ang dami talaga. Meron akong sakristan mayor na possess. Ngayon ay yung holy and exercise water tama sa kanyang katawan, puno ng dugo yung buong katawan niya, pati na yung mukha niya. Kapag matamaan siya ng holy and exercise water. At meron ding lumutang, no? Isang babae, malapit na siya umabot sa kisame. Marami na. Satan is real. Kapag lulutang na yan, puputi na yung mata niya, sobrang takot na ng mga demonyo. Kaya mag-focus ka sa prayer, hindi sa demonyo. Focus sa prayer. Dahil matorture yung mga demonyo. Amen? God is good. All the time. Parang nanghihina na kaya. So ngayon, mag-open forum tayo. Kasama ko si Brother Wendell. Tutulong sa atin. Nasasagot sa mga katanungan. Okay? Until 4 tayo. At babalik kayo bukas. Dahil meron pa tayong 2 araw po ito. Okay? So sinong magtanong? Si sister. Magandang hapon po. Father, ang naobserbahan ko po, pag may patay, nag-aalay sila ng pagkain, sinasabi nilang atang. Ano masasabi niyo po? Ayun ang tanong mo. Brother Wendell, ikaw muna sasagot. Kasi ang pagkaintindi nung yung pinatayan ay kumakain ng pagkain. Maraming salamat sa napakagandang tanong ni Sister. Kung balikan natin ang Catechism of the Catholic Church, agad-agad pagkamatay ng isang tao, haharap tayo sa particular judgment. Particular judgment. Hebreo Kapitulo 9, versikulo 27, tapos mamatay, haharap sa hukom. So yun ang tinatawag na particular judgment. Ibig sabihin, wala nang kaluluwa pang bumalik. Maliban lang kung ito ipahintulot ng Diyos, lalo na sa transfiguration of our Lord Jesus Christ at yung mga kaluluwang nagpakita kay Saint Padre Pio at kay Saint itong patron ninyo dahil palaging pinapakitaan ito ng mga kaluluwa sa purgatorio. Pero mag-ingat din dahil napakatuso ang demonyo. Alam niyo naman, si Saint Padre Pio, palaging pinakitaan ang mahal na Birhen Maria, pero demonyo pala. Pinakitaan siya ng Saint Francis of Assisi, demonyo pala. No, napakatuso ng... So ngayon, ang tanong, sa atin ba na Katoliko ang pag-aalay ng pagkain para sa patay, yung tinatawag na atang? Hindi po. Occultism po yan. At dahil, sasabihin natin, wala namang, ayon kay Father Darwin, wala namang mawala kung gawin natin, malaki pong mawala.
dahil sa official teaching ng Simbahang Katoliko, yun po'y syncretism. Syncretism is the combination of the Catholic Church teaching and paganism. No? Bawal yan at kailangan niyang i-renounce. Tandaan natin ang ating baptismal promises. Kung sakali na nag-aatang tayo, tandaan natin, ang utos ng ating Panginoong Hesus, bigyang pagkain yung nagugutom. Paano nagugutom yung patay na? Ang tanong sa buhay pa, pinakain nyo ba? Dapat pakakainin sa buhay pa. Sa patay, inilagay yung mga, hindi po yon. Nangangailangan sila ng prayers. Bakit nangangailangan ng prayers? Ito, pag tayo na may isa lang na mortal na sala na hindi natin pinagsisihan, kahit gaano pa ang mga nagawa nating kabutihan, isa lang na mortal na kasalanan, enough na para maimpyerno tayo. Official teaching natin yan. Isa lang na mortal na kasalanan na hindi natin pinagsisihan, enough na para maimpyerno tayo. How about meron tayong kasalanan na pinagsisihan natin? Nakaw man tayo at pinagsisihan natin, nangumpital tayo, pero di natin nabayaran ang damages habang buhay pa. Yun ang pagbabayaran natin sa purgatorio. Pay now or pay later. So, sa pagbabayaran natin sa purgatorio. Bakit may purgatorio? Bakit may purgatorio? Dahil sa Pahayag Kapitulo 21, versikulo 27, walang sino mang makapasok sa kaharian sa langit kahit ang sino mang may kunting kasalanan. Kahit kunting kasalanan, di pwedeng makapasok sa kaharian ng Diyos. Halimbawa, magsagawa dito ng Christmas party. Alam niyo naman, pag Christmas party, ang kasuotan siguro ninyo, napakaganda. Pero pag papasok kayo na hindi nagbihis ng mabuti, walang ligo, o hindi naligo, o karapat-dapat ba kayong magkasama? Ang langit ay para sa mga banal. At walang sino mang hindi banal, lubusang banal ang makapasok sa langit. Ngayon, kung mamatay tayo na may mortal na sala, ngunit pinagsisihan natin, pero yung tinatawag na mga reparation to the damage hindi pa nabayaran, yon ang ating pagbayaran sa purgatorio. Naalala niyo ba ang sabi ng ating Panginoong Hesus doon sa Biblia, sa San Mateo 12:31, 32, sino ang magkasala laban sa Espiritu ay hindi na mapapatawad sa buhay na ito hanggang sa ibang buhay. O yung sinabi niya sa konteksto, hanggang sa ibang buhay, ibig sabihin, sa ibang buhay, may chance pa. Ngunit, ang kasalanan laban sa Espiritu, di na mapapatawad. Kasalanan laban sa Espiritu, yun po'y obstinacy and final despair. Namamatay ka, dala-dala mo na kasalanan na hindi ka nagsisisi, so di ka mapatawad dahil ang mapatawad, yun lamang nagsisisi. So, tanong, nangangailangan pa ba ng pagkain ang mga kaluluwa? Hindi. Nangangailangan sila ng ating panalangin. Nangangailangan sila ng ating dasal. Imagine, meron tayong official na teaching, official na tradisyon ng simbahan, ngunit wala kayo napansin na ginagawa yan para sa kaluluwa. Ano yan? Yung tinatawag na Gregorian Masses. Ano po ba yung Gregorian Masses? 30 days, sunod-sunod na pamisa para sa kaluluwa. Yun ang kailangan nila. Ano ba yan? Sino sa inyo dito alam na dapat sa Pitsa 1 at Pitsa 8 ng Nobyembre, tayo'y pupunta sa mga sementeryo kahit saan at bawat isang araw na pagpunta natin, basta nasa estado ng grasya tayo, basta
na nasa intention natin na makakuha ng tinatawag na plenary indulgence. Remember, according to our catechism, plenary indulgence can be obtained under the usual conditions. Paano pa ba? Ano pa yung kondisyon? Walang accidental indulgence. Unang kondisyon po ng plenary indulgence, hihingiin mo sa morning prayer, Lord, I wish to obtain plenary indulgences attached to my good works and prayers today. Okay, nangungumpisal ka. So, hinihingi mo plenary indulgence. Then, pagpunta mo sa kahit saan na sementeryo, nag-pray ka ng Our Father, nag-pray ka ng Apostles' Creed, yun ang kondisyon sa plenary indulgence ng kaluluwa. Tanong, ginawa niyo ba yan? Yun ang turo ng simbahan. Hanapin niyo sa Catechism of the Catholic, may nakalagay bang atang? Wala. Dapat ihinto yan. Yun ang dahilan na bakit maraming mga Katoliko hinaharas ng demonyo. Dahil ang ating pananampalataya ay may kombinasyon ng okultismo. Dapat ihinto yan. Yung pamisa, okay yon. Imagine yan, ang dami nating mga Katoliko, bawat isa sa atin sumusunod sa turo ng simbahan na from November 1 hanggang November 8, nag-aalay ng tinatawag na plenary indulgence para sa kaluluwa. O di po ba, bawat isang araw, isang kaluluwa ang maaahon doon sa purgatorio? Ang daming kaluluwa kung tayo lahat dito ang madala sa purgatorio. Yun ang kailangan, mga kapatid. Tigilan niyang sinagawa na atang at lalo na yung pagka nasakit ay sabi ng mga Cebuano, ikalag-kalag. Yung sinaktan ng kaluluwa, hindi yan totoo. Huwag kayong maniniwala yan. Yung demonyo, pwedeng magpakita sa magkunwaring kaluluwa. Yon, sa mga demonyo yan. Kaya, yung katanungan ni Sister, sa atin ba yan? Sabihin ninyo, matagal na kasi yan na nasunod namin sa Ninono. Kahit na matagal yan na nasunod sa Ninono, ito ang panahon na para ihinto. Yun po, Sister. Good afternoon, brothers and sisters. Timan concern ko father, brother, daytay na ibaga nga maibuyat yan tay panaggaramid iti balay. When nangaruden ti aramiden mi, ket idinaramid jay balay mi, pinadaraan mi, di nga rod agnanayon ti panagbasol mi kidayjay kasanot panakapugsat dayjay basol mi gapo kadayjay nga kultura. Ay, Tagalog pala. Ganito po, nung nagawa ang bahay namin po, nalagyan ng dugo yung bahay namin. Kasi yun ang kultura namin dito. Paano mapuksa yung kasalanan? Paano matanggal ang kasalanan namin hindi na namin magawa na hindi kasi lahat ng bahay namin yon ang ginawa namin. Paano na yun? Hanggang kamatayan na po ba na may kasalanan kami dahil doon? Salamat. Yun. Salamat, Nanay, sa magandang katanungan. So, una, yung cares. Confession, lahat na isalin nyo sa confession yon, yung padugo ninyo sa bahay, at i-renounce lahat ng mga occult involvements ninyo. So, nandito yan sa aklat na ito. Renouncement of the occult. Basahin ko muna ang content nito, para meron kayong idea.
So, bago niyo simulan yan, yung cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Para yung buong pamilya mag-receive ng sacrament. Una, prayer for protection. Nandito sa content sa aklat na ito. Inner healing. Marami tayong mga pinupuutan. Maraming hatred. So, prayer for inner healing. Merong traumatic experience. Mabisa ito na prayer. Merong suicidal thought. Mabisa itong inner healing. Renouncement, prayer to renounce occult. A non-Catholic beliefs na pinaniwalaan mo hanggang ngayon. Kasali pala yun. Hindi lang yung padugo and practices. So, order na po ito. And then, dahil na-renounce mo na lahat ng mga occult na practices ng buong pamilya, i-consecrate natin yung buong bahay natin sa mahal na Panginoon. Consecration to the Sacred Heart of Jesus. Dalawa lang uri ng puso ang nag-influence sa buong mundo. Ilang puso? Dalawa. The Sacred Heart of Jesus and the hatred heart of Satan. Sacred Heart of Jesus and hatred heart of Satan. Hatred heart of Satan. So, i-consecrate natin yung buhay natin sa consecration to the Sacred Heart of Jesus. Pangalawa, consecration to the Immaculate Heart of Mary. And then, pwede natin gamitin itong prayer to break the seal and consecration sa bahay natin. Ito ang dasal. Pakinggan ninyo ha. In the name of Jesus, I break the seal around you and the consecration upon you. Kung bahay ninyo, in the name of Jesus, I break the seal around my house and the consecration upon my house. In the name of, it is a consecration. Sealing your house with padugo, with blood. So ito, breaking the seal and the consecration of your house. Pwede rin, curses. In the name of Jesus, I break all curses sent against our house, against our family, and all spells around us. So, hindi lang pwede ito sa deliverance sa tao, pwede din sa bahay ninyo. Deliverance, prayer to break curses and spells. Kung mga miserable na yung buhay ninyo, itong prayer na ito. Pinaka-importante ang prayer na ito. Prayer to break unholy ties. Nilumay kayo ng mga yung love potion. Totoo yun. Ang daming mga pamilya na lumalapit sa atin, biktima sa love potion. Father, ang ganda ko. Pinalitan ako ng hindi maganda. Para akong artista, Father, oh. Yung pinalit ko ay hindi katumpas, kapantay sa aking beauty. So mga kapatid, basahin nyo itong aklat na ito. Nanay, practice cares, rule of life. Merong idagdag si Brother Wendell? Brother Wendell? Kung malalim na ang contamination sa bahay, kahit hindi exorcist, yung mga pare niyo, pwedeng, dahil sa lalim kasi ng contamination, may nagpunta sa aming office, brother, napakinggan yung paano i-break ang consecration sa padugo namin. Brother, nakalimutan ko yung procedure. Pwede mo ba akong turuan? Pero, habang nandun kami, nag-react na siya. Dahil, ang lalim ng contamination niya, meron siyang anting-anting pala. So, di ka pwede na mag-break sa consecration kung dala-dala mo pa yung anting-anting mo. At lalo pang aatakihin ka. Kaya lahat ng mga anting-anting agimat, dapat isurrender yan. Alam niyo ba, lahat na exorcist at deliverance ministers, tinuturuan talaga na hindi hahawak kapag walang guwantes sa mga anting-anting. At matapos yan sunugin, matapos yan i-cast out, dapat manghugas kami gamit ang holy water. Delikado talaga yan. No? So, pwede yung pares priest ninyo ang mag-break ng consecration
kung sa inyong side malalim na ang contamination, at matapos i-break ang, of course, yung sinabi ni Father na renouncement, solemn renouncement, before the Blessed Sacrament, i-break ang consecration, muling ipabless ang bahay sa pare, at bago ipabless, ipa-deliverance muna sa pare. Kahit paris priest, kahit hindi exorcist, makagawa niyan. Ipa-deliverance ang bahay, pagkatapos bless. Yan ang, kung kayo ang gagawa, yan, di kayo makapag-bless, no? Pare lang. Pwede ninyong ma-break ang consecration, pwede ninyong i-deliverance ang bahay. Kung saan na bahagi sa bahay, tumitindig yung mga balahibo niyo habang nag-deliverance kayo, doon ulit-ulitin niyo dahil nandyan ang demonyo. Dahil ang mga demonyo of fallen angels, meron silang tinatawag na extra magnetic energy. Pag lumapit, yun titindig ang balahibo mo. Doon ulit-ulitin hanggang mawala. In the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God. So, yun, ulit-ulitin. And then pagkatapos dyan, at pintuan, lagyan nyo ng exorcise oil. I-cross, in the name of Jesus, I seal this house with the precious blood of our Lord Jesus. Gawin nyo yan bawat gabi. Gabi na. At weekly yung exorcise salt, hindi yung iodized yung rock salt na pinagbibinta diyan, ipublish yan sa pare. Yung rock salt, pwede yan itimpla pagkatapos na ang blessing dahil sa tradisyon ng simbahan, pag ang pagkain hinaluan ng lason, lagyan ng rock salt, mawala ang lason. So, yung rock salt, 4 corners ng inyong bahay, lagyan nyo ng rock salt. Matapos ang blessing, matapos ang deliverance, lagyan nyo. Para, pag pumasok ang demonyo, masusunog siya. Di na siya tutuloy. Doon na lang sa kapitbahay ninyo. So, okay, Father. Next question. Yes, ma'am. Magandang hapon po sa inyong lahat. Since we are in the foundation of houses, meron din akong question at question namin doon sa likod. Dahil po, ang business namin, construction of houses. Tapos yung mga customer, mayroon silang paniwala na dapat yung pintuan daw, hindi dapat magkakalinya na yung, halimbawa ito, yung through and through, parang ganon. Parang, ano ba yung sa Chinese kaya? Feng Shui. Okay. Ano ba talaga ang masasabi doon? Kasi syempre, kami naman na gumagawa ng bahay, we have to abide with the customers para hindi naman sila magtampo. Another question, yung date of starting the foundation, they prefer 8, something like that, 8, parang gano'n. So, wala naman sa amin kasi we have to follow them. Parang ganyan po. Tapos, ano pa ba? Yung mga date, yun na nga, yung date ng pag-start ng project. Yun ang parang they are after that. Tapos, yung salamin na nakaharap sa, halimbawa, pag papasok ka, bawal daw yung salamin na makikita mo kaagad. Meron bang ganun po? Ang ganda ng salamin, pag pumasok ka, parang ang liwanag ng bahay, di ba? Pagka may salamin doon. Yung mga ibang customers, parang inaayawan yun. Una, dami talagang mag-request ng ganyan, sis, at gawin nyo yung pagkakataon upang evangelize sila. Catechism of the Catholic Church, at lalo na sa Canon
229, lay people have the right to acquire the knowledge of Christian teaching so that they may be able to live according to this teaching, to proclaim it, and if necessary, to defend it. So kung yun ang request, lalo na mga Katoliko, gawin yung pagkakataon na i-evangelize. Dahil ang pungsoy ay hindi yan aral ng simbahang Katoliko, occultismo yan. Bawal yung pintuan na diretso-diretso. Ang bawal yung pintuang nakaharap sa pader. Na yun ang bawal. Di ka na makalusot yan. So, walang kaugnayan yan sa ating pananampalataya. Ano po ba yung pananampalataya natin? Apostles' Creed. I believe in God the Father Almighty, Creator of heaven and earth, Almighty. Makapangyarihan. Bakit maniniwala ka pa ng iba na pampaswerte na outside sa Catholic teaching? So, gawin natin yan na pagkakataon upang i-evangelize sila. Lalo na yung mga nagpadugo. Sabihin nyo, bawal yan sa simbahan, delikado kayo. Delikado kayo. At dahil delikado kayo, ang una niyong gamitin, ang una niyong gawin, ang lupa na pagtuturukan niyo ng bahay, ipa-deliverance yan muna ng pare. Yun ang tinatawag na land deliverance. Bakit ipa-deliverance? Dahil din natin alam, bago yan tatayuan ng bahay, may malaking puno diyan na tinitirhan ng mga territorial fallen angels. At di natin alam kung ang lupa na yan may mga pinata, may itinapon na mga bangkay, o may mga krimen na nangyari. Kaya kailangan i-deliverance yan. At pagkatapos ng deliverance, pag magtayo sila, bawat haligi, lagyan ng tinatawag na Benedictine Blessed Medal. Blessed Benedictine Medal. Ilagay yan bawat haligi. So, yan ang kailangan na dapat gawin. Bawat haligi at ipa-bless. So, wala na yung iba pang mga paniniwal, kultismo na bawal magtayo ng bahay, second floor na walang first floor. Natural. Delikado tayo yan. So, bawal yung nakaharap ang salamin. Alang naman, italikod natin ang salamin. No. So, wala yung kaugnayan sa ating pananampalataya. Ngunit, pag maniniwala ka ng superstitious belief, yon ang sasakyan ng demonyo. Halimbawa, may case kami sa office, tinawagan ako ng mga madre sa Carmelites. Brother, pwede mo ba ma-assist itong mga benefactors namin? Napakayaman nila. And then benefactor sila sa Carmelites Monastery namin. Manager ng bangko ang asawang lalaki at nag-retire na. Pagkatapos ng retirement, ubos lahat ang kaniyang pera. At hindi lang yan, nabinta ang kaniyang mga ari-ari. Nabinta, umabot na sa punto na wala silang pagkain tuwing Desembre, ang Carmelites na ang nagpapadala na awa sa kanila. At ang dalawa niyang mga anak lalaki napupusis. Bakit? Dahil ang daming pungsoy sa loob ng kanilang bahay, pangpaswerte, meron pa silang mga dwarfs, yung duwende. Meron pa pangpaswerte. Ang resulta, minamalas. Dahil ang demonyo pwedeng magbigay ng 99% swerte. Mag-ingat sa 1%. Gigibain niya ang 99. Yun ang nangyari nila. So, mag-ingat talaga. So, kung may na
dapat ganyan, dapat ganon. Gawin yung pagkakataon na ikatikais sila batay sa ating pananampalataya. Yan po. I have a lot of questions, Father Darwin. But I would say that if ever we are ignorant of a lot of things which are true, actually, this is the first time I hear of the plenary indulgence that we get if we pray from November 1 up to 8. And I am all about to go home. Probably what I would suggest is we should get more evangelization or some lectures about this so we won't be misled. What more we want to do at our age but to prepare, because very soon we will go and we would be very willing, including what you were saying, like exorcism. I am even worried if I myself is possessed. And I do not know, because there are times when I go to confession, I confess the same thing and I get the same advice, but I go back. So maybe I was not exorcised. I was not made to realize what my fault and sin was. Ignorance. Now, number 3 question. How will I know that I have a qualification, even just like a very slight qualification that I can do exorcism? Because I understand, wow, all kinds. I do not even know whether all kinds of illnesses can be driven or healed by exorcism. A cancer patient who is diagnosed stage 4, wow, gumaling. And so, ang dadami. So, I really would not be able to know whether a person is possessed or he is sick with such. Because even the one suffering from cancer can also be healed by exorcism. Wow, marami akong problema mamayang gabi. I have a lot of questions that I need to know. Primarily, I think the best thing that you would want us to do, at least to lessen our ignorance, Father, is to give us a copy of your book. I think that is very important. Yes, how will we, whatever, I am referring to what he is holding. Because that is even an answer to what you were saying, like the prayers for Naganan. Oh, and there are a lot of terms which you introduce, deliverance, consecration, and all that. My God, I am so ignorant about all of these things. And I guess that must be everybody's question now. Baka siya pa ikot ka sa pulak mo, di ma-exorcise. Diba? We really do not know. Di pa ko na masapol nga ma-exercise. Kaya, oh, I am very happy. No, mabalin nga mga ramid tayo matigrupo. Anamot ti kwalifikasyon ti mabalin na makigrupo. Anyakat nga saya atan mo. Dito yung nauding al-al daw tayo. Makatulong tayo pa'y. Wow, nagbayatan. Now, there are a lot of things that you have to tell us. You are very young and save our souls. Ano marami? I know all of you have your questions. Madanagan na. Baka kasyak pati syakot ka sa pulak ti ma-exorcise. Diba? You do not know that we have demons kunana. Ay na, dyan ko tamot klase. Demonyon. Ngamin te, demonyon ko tadakas dyan na. Te amok na imbag no kastakot sa amat gaya. Agpasublatak mo. Sino pa itimaya tada question? Carmelita, my good friend. Oh, do you want an answer first, Apo? Apo. Maraming salamat, Nay.
Natutuwa siya dahil marami siyang natutunan about plenary indulgence. So, kung gusto niyo pang madagdagan yung kaalaman natin because knowledge is power, kindly visit and subscribe our YouTube channel. Every night, meron tayong catechism doon. And then pangalawa, yung plenary indulgence, dinidiscuss na natin doon. Marami pa. Balit lang yung oras natin. So, kapag makatanggap tayo, hindi partial lang, kung plenary indulgence, yung matanggap natin, at mamatay tayo ngayong araw na ito, hindi na tayo dadaan sa purgatorio. Parang kwites yung kaluluwa natin. Hindi na dadaan sa purgatorio. Parang kwites. Alam niyo yung kwites? Oh, racket. Yung si San Pedro ay masyak. Uy, bakit nandito ka? Kanina ka pa namatay. Nyor, nakatanggap ako ng plenaria indulhensya. Yung plenaria indulhensya is remission of the temporal punishment of the sins which are already forgiven. So connected sa sacrament of confession. So ang kinukuha sa indulhensya, hindi yung kasalanan. Yung kasalanan natin, merong equivalent na punishment. Maliit na kasalanan, meron din maliit na punishment because God is justice. Kung malaki yung kasalanan mo, meron ding malaki na punishment. Kung venial sins, meron ding venial na punishment. Kung mortal sins, meron ding mortal sins na punishment. Dahil hustisyang Diyos. Ito, yung kasalanan mo ay pinatawad na ng pare, pero meron pang punishment. So, sino ba ang makakuha ng punishment nito? Yung plenary indulgence. Yung partial indulgence, yung ito ang mga punishment, no? Parusa mo, mga kasalanan, ang dami. Yung partial lang ng punishment. Mamatay ka, pupunta ka pa rin sa purgatorio. Ano ba purgatorio? It is a temporal punishment. Temporaryo na kastigo o pagdurusa. Kung makatanggap tayo ng plenaria indulhensya dito sa mundo, while nandito pa tayo, hindi na tayo dadaan sa purgatorio. Parang rocket. No? Yung kaluluwa natin. Si San Pedro ay masya, bakit nandito ka? No? Kanina ka pa namatay. Yung kapitbahay mo, ilang taon na yun namatay, hindi pa nakapasok dito. Nakatanggap ako ng plenaria indulhensya. At inaliborate namin yan sa YouTube channel natin ni Brother Wendell. I-type niyo na lang patungkol sa indulhensya with Brother Wendell at Brother Darwin. So, hindi natin matako lahat dito sa ating, dito lang oras natin. At yung deliverance natin, hindi naman lahat possess. Baka, lagi na kayo nag-iisip, possess ako. Meron ding oppression. Yung mga karamdaman, oppression yon, hindi yun possess. Hindi naman lahat ng merong karamdaman ay possess. Meron ding oppression. So, makukuha yan sa sacrament, the source of healing, at sa deliverance prayer na ating natanggap. Lahat ng pari ay makadeliverance. Lahat ng pari. Lahat ng laigo. Yung sinabi ni Brother Wendell, kapag mag-react ka, dapat kailangan mo ng tulong. Hindi mo kailangan na hinaharas ka, ikaw mag-deliverance. Pero meron kaming pasyente, Brother Wendell, grabe yung pananampalataya niya. 17 demons na nakapasok sa kanyang katawan. 17 years old. Gusto niyang magpakamatay. Matalinong itong batang ito. Namangha yung pamilya niya dahil hindi na lumalabas sa kwarto. Negative na yung nasa isip niya. Obsession yon, demonic obsession. So, nangyari, pinapunta nila sa office. At sabi ko, Dong, may papel. So, anong gamit? Para saan? Yung papel, Father. Binigyan ko siya ng papel. Isulat mo ang pangalan ni Jesus. Jesus Christ. Alam nyo, letter J lang ang nasulat niya. Nag-react na siya. At itong batang ito, mataas yung pananampalataya niya. Brother Wendell, hindi lang siya fully possessed talaga. Ang ginawa niya, nag-record siya ng prayer of deliverance. Dahil gusto niyang mapalayas yung demonyo. Binasa niya itong deliverance book. Siya lang. Unique yung kaso niya. Kapag hindi siya hinaharas ng demonyo, binabasa niyo yung in the name of Jesus, I break the seal. Ni-record niya. Nung ma-feel na niya yung harassment ng demonyo, piniplay niya. yung napalayas yung demonyo.
Just imagine, because of his faith, because of the steadfast of his faith, napalayas yung demonyo. Alam nyo, the best catechist is Satan. Dahil lasinggo yung tatay niya. Anong sinabi ng demonyo? Hindi tumingin sa tatay niya, tinuro yung tatay. Ikaw, pinangalanan niya yung ama, lasinggo ka. Mawala ka sa sarili kapag malasing ka. Alam mo, nasukan ka na namin. So yung tatay, alam mo, nagbago talaga. Nagbago talaga yung tatay dahil sa demonyo. At dahil doon, grabe na yung spiritual life nila. Sama na silang magdasal. Yung tatay ang mag-deliverance na sa kanya. Completely liberated ang bahay. Completely liberated ang buong pamilya. Grabe no? Grabe talaga. Pero yung team natin ay laging kasama nila. 6 months po, na-liberated sila bago na-liberated yung bata. Ngayon, kasama na sa aming team yung bata. Kasama na namin sa team sa deliverance. At hindi lang sa deliverance, sa evangelization pa. Dahil dun sa ating diocese, pati bata, tinuturuan natin mag-evangelize sa merkado. Totoo yung sabi ni nanay, kailangan natin ng evangelization. Dahil yung mga ibang sekta, meron silang radio station. Meron din silang TV station. Ang Katoliko, kahit gasoline station, wala. So, meron pa katanungan? At Brother Miguel. layunin natin dito upang i-empower yung bawat pamilya. No? Bawat mga magulang may kapangyarihan sa loob ng pamilya. May spiritual authority. Provided we are in the state of grace. No? Sundin lang natin yung role of life. Cares, confession, adoration, rosary, Eucharist. Kung pwede, araw-araw magsimba, dapat yan ang gawin. Bakit? Bakit kailangan araw-araw mag-exercise? Para di ma-attract yung mga sakit, di ba? Bakit kung maari, araw-araw at every month mangumpisal? Para magiba sa ating kaluluwa yung tinatawag na concupiscence. Concupiscence, attraction to commit sin. So, pag nagsunod kayo sa role of life, yung mga ama, yung mga magulang, may malaking kapangyarihan para i-deliverance ang bawat isa sa loob ng pamilya. Tandaan ninyo yan. Malaking kapangyarihan ang mga magulang para i-deliverance ang bawat isa. Kaya pag magrosaryo kayo, dapat i-break ninyo pagkatapos, i-break ninyo ang konsekrasyon ng mga anak ninyo. I-break ninyo ang curses and spells. Bakit? Dahil may spiritual authority ang mga magulang, lalo na pag magalit ka at sasabihin mo sa anak mo, bubo ka. Abay, magiging bubo talaga yan. Matigas ang ulo mo. Lalong titigas ang ulo niyan. Bakit? Nakikinig ang demonyo at may spiritual authority ka. Yun ay sumpa, curses and spell. At ang demonyo ang magpa-epekto niyan. Naalala niyo ba si San Agustin? Di ba? Napaka-kasalanan. Grabe makasalanan si San Agustin. Lasinggiro siya. At pag makauwi, nagbabasag doon sa kanilang bahay. Anong gawin ni Santa Monica? Sasabihin ni Santa Monica, Agustin, magiging banal ka sana. Nambasag na si San Agustin. Nag-wild na. Pero ang sasabihin ni Santa Monica, Agustin, magiging banal ka sana. O kung lasinggiro yung mga asawa niyo, mag-wild, sasabihin mo, demonyo ka! Nako, magiging demonyo yan. Ingat kayo. So, yon.
gamitin natin ang ating spiritual authority. No? Kaya nga, sumusunod umano sa Diyos, ayon sa James chapter 4 verse 7, fight the devil and he will flee from you. Sunod natin si Nanay. Good afternoon, brothers and sisters. Gusto ko lang I take this great opportunity to be of help, especially to me, Father, because yung kasabihan nila na I'm one of those now in the pre-departure area. Gusto kong magsimba araw-araw na nandito na ako sa hometown ko dito sa San Nicolas. Pero para bang ako'y possessed. Hindi ako pinapayagan na magsimba. Itong sakit ko na nararamdaman ko, lalong nararamdaman ko. At lalong nung recently, mga about 2 weeks ago, mababa naman yung katre ko pero nahulog ako. Na lalong hindi ako makahinga. Kung hindi ako magdi-deep breathing, wala na. Hindi tama yung paghinga ko. Na baka sa sandaling panahon ay hindi na ako makapagsimba. Yan ang aking katulong na lang bago na ako ay mawawala dito sa mundo. Paano yun, Father? We need your urgent help to be exercised in the healing and exorcism. Now, Father, for myself and for others who wants to. Father, please. Maraming salamat. Unang-una, kapag bibisita ako sa lugar, hindi ako mag-deliverance. Lalo-lalo na sa mga maraming tao katulad dito. Bakit? Matagalan tayo kapag merong isa mag-react. Yung isa lang tao, maabot tayo ng 1 oras, 2 oras. So kaya nga, ang ating bubuuhin dito is the team. Dahil hindi yan kaya sa isang beses lang. Hindi yan magic. Kailangan niya ng 100% cooperation sa pasyente at hindi yan madali na gawin. Kaya nga, ini-empower namin kayo na mag-ano talaga tayo ng grupo. Doon sa Davao, sa Jensan, nagsasalita lang kami, nagtutalk lang ako. Merong isang binatilyo na magtatanong sana. Pero sa harap ko ay nawala na sa sarili. Dahil yung tatay niya ay very occult, a faith healer. Sabi ko sa kanila, dapat magtayo tayo para sa kanya. Hindi yun magic. Sabihin ko na, in the name of Jesus, lalayas temporarily yung demonyo. Pero babalik yun. Tingnan nyo yung ebanghelyo, merong isang demonyo lalayas sa katawan ng tao. Pero maghahanap siya ng ibang demonyo. Mas masama pa sa kanya at babalik sila. 7 demonyo na. At yung pasyenteng ito ay the more na maging masama. So mga kapatid, kaya nga hindi kami mag-deliverance. Brother Wendell, kapag itong taong ito, ang dami, hindi namin kaya. Kapag mag-deliverance ako, meron akong team. Kasama ko yung team ko. Yung team ko ay magsagawa ng supplementary prayer. Kapag merong mag-react, no, mawala na sa sarili, kahit lalapit lang sa akin, mawala na. Yung iba, lalapit ng Brother Wendell, magwala na sa sarili. So, hindi realistic, hindi idealistic na magsagawa tayo ng deliverance ngayon. Bakit? Ang dami sa atin na contaminated with the occultism. So, ang pinakamabisa at pinaka-realistic na dapat natin gawin, magtayo tayo ng grupo. Dito, dahil hindi naman kami Messiah, hindi naman kami si Kristo. So, ini-empower namin kayo dahil meron kaming kaalaman. So, sa pamamagitan ng grupo ninyo at sasamahan namin kayo, marami tayong
Hindi lang si nanay, pati na ang buong parokya, pati na ang buong diocese. Amen? At ang itulong namin ngayon, yung catechism. Lapit kayo sa pari ninyo, confession, anointing of the sick, and then reception of the body of Christ. And then magsagawa kayo ng self-deliverance sa inyong sarili. At bukas, malaking tulong po ang magagawa natin bukas. Mag-bless tayo ng mga sacramentals ninyo. Kahit yung Holy and Exorcise Oil, basahin ninyo ang Marcos chapter 6 verse 13. Maraming hinaharas ng demonyo, maraming iba't ibang karamdaman, pinunasan nila ng holy oil, silang lahat gumagaling. Alam nyo, dun sa office ko, ang dami ng mga tao na pumupunta doon. Minsan, meron akong misa, 2 pang misa, 1:00 hanggang 3:00, at ang mga tao ay humigit sa 100 pumupunta doon. Alam nyo, pinunasan ko na ng Holy and Exorcise Oil. Merong isang babae, Father, hindi pa ako nakalapit sa'yo, nawala ng sakit ko. Just imagine their faith. At pinunasan ko ng Holy and Exorcise Oil. Merong isang babae na, Father, maraming nakatusok dito, Father, nakarayom. Walang pagkawala, Father, 1 buwan na ito. Pinunasan ko na, hindi na ako nag-pray for deliverance dahil ang dami nila. Sabi ko, ikaw na bahala, Lord. Naawan ako sa mga taong ito. Yung Holy and Exorcise. Nasa Biblia yan. Mark chapter 6 verse 13. 13 ba yun, bro? Maraming mga hinaharas ng demonyo at maraming may sakit, iba't ibang karamdaman, pinunasan nila ng Holy and Exorcise Oil. Silang lahat gumagaling. Grabe talaga. Ang daming nagtestimonya. Yun po ang maitulong namin partial sa inyo, nanay, at malaking tulong kapag magtayo-tayo ng deliverance team dito. Kasama ating Paris Peace, ang chief exorcist natin, Father Danny. Nandito si Father Danny, Sa Father, madagdagan yung ko. Huwag kang maglala, Father Danny. Nandito si Ate Abigail. Marong mga team, empower natin mga laigo. Amen! God is good! Pero idagdagdag si Brother Winder. Ang Ministry of Liberation, hindi po ito parang naghuhugas tayo ng dumi sa sasakyan. Sige, mag-carwash tayo, tapos na. Hindi. Meron bang nangyari na pagpunta niyo sa ospital, sasabihin agad, Dok, magpa-opera ako, punta na tayo sa emergency room? Hindi. Kailangan talaga yung proper diagnose. No? Na ma-diagnose muna. I-diagnose, may diagnostic interview. Pagkatapos niyan, bigyan ng role of life na susundin nila. Pagkatapos niyan, turuan paano isirado yung mga nabuksan sa kanilang buhay. Occultismo man, kasalanan man, hatred, anger, lust, yon. Dahil ayon sa UST, sa formators namin, na pag may hatred ang isang pasyente, pag mahirap niyang patawarin, yun ang mahirap din palabasin, palayasing demonyo. No, kailangan na mag-guide talaga. No? At maliban dyan, mas mabuti na yung bawat miyembro ng pamilya ang mangungumpisal. Bakit? Pwedeng aalis ang demonyo sa iyo, pero pwedeng lulipat sa miyembro ng pamilya na walang kumpisal. Yun. Kaya, tuturuan paano masarado talaga yung mga opening sa buhay. Dahil ang ministry na ito ay para sa kabanalan. No? So, dapat simulan na ninyo yung rosary every night together with the family. Alam nyo ba na pwede kayong maka-obtain ng plenary indulgence sa pamamagitan ng rosary kung ang buong pamilya ay nagro-rosary? So, subukan nyo yan. Yung role of life, cares, confession, adoration, rosary, Eucharist. At pagkatapos niyan, kung nagawa ninyo yan, pwede ninyong i-renounce ang mga occult practices ninyo at superstitious beliefs sa harap ng
ah, Blessed Sacrament. At pwede kayong magpamisa. Magpamisa. Offer healing of family tree. Oh. Pwede nyo pamisa, healing of family tree. Pwede rin yun sa pagrosaryo ninyo, I offer this mystery for the healing of our family tree. Di ba ba, sabi ng Panginoong Hesukristo, hihingi kayo at ibibigay. So, yon mga kapatid. At salamat tayo na sa pamamagitan dito, may mabuong exorcist sa diocese. Kaya nga, kahit sabi ni Father, huwag mong tanggapin ang imbitasyon, bro. Baka sit up yan. Na-sit up kami. Ito ng pagkakataon upang ma-evangelize din. Malaman ninyo ang ating aral, ang ating pananampalataya dahil ayon kay St. Anselm of Canterbury, Fides quaerens intellectum. Faith seeking understanding. Dapat ang ating pananampalataya makarating sa tamang pag-unawa. Sunod na katanungan. Yes, sister. Halimbawa po, meron akong third eye, tapos naka-open ito. Ano po ang aking gagawin? Narinig ko kay Father kanina, tatahiin ko kagabi. Tatahiin natin yung third eye. Yung third eye, pwedeng masarado ng simbahan sa pamamagitan ng ritual, pero pwede yang muling mabuksan. Sa anong paraan? Kung makahawak siya ng mga occult paraphernalias, lana galing sa albularyo, mawakan niya, mga anting-anting, pwede yan. No? At kung meron mang third eye, halimbawa, by level ang third eye. No? 3 level yan. Magsimula, parang meron akong naramdaman dito. Yan. Parang iba talaga ang pakiramdam ko dito. At may makitang shadowng dumadaan. First level. Second level, abay, nakita ko na. Makita mo na. Second level. At marinig mong may bumubulong. Second level. Ang third at highest level ay makausap mo na. Yon. So, yun po ay sintoma ng walking possessed. So, dahil walking possessed, kailangan yung sasama sa iyo ay makakumpisal din. Bakit? Dahil meron talagang mga pangyayari sa amin na yung emergency, dinala, open ang third eye, nagwawala, dinala, yung ina o tita ang humahawak, habang nagsimula na kami, abay pati ang tita nag-react, ang mama nag-react. Bakit? Pwedeng nalipatan. So, magiging 2 o 3 na. Kaya requirements dapat ang sasama nakagawa ng general confession bago sasama. Renouncement sa lahat ng mga occultism. So, sa simbahan, i-break, magsimula, yung ibang mga bata, mayroong mga tinatawag na imaginary friend. Yung imaginary friend, totoo yan, pero demonyo yan. At ang digmaan natin sa demonyo hanggang sa huling bahagi ng ating buhay. Di ba? Sa Rosary, pray for us sinners now and the hour of our death. Napansin nyo ba pag may naghihingalo, merong mga iba sasabihin nila, nandito na ang kaluluwa ni Papa. May kaluluwa ni Mama. Kukunin na ako. Huwag kayong maniniwala na kaluluwa yan. Mga demonyo yan na nagkunwaring kaluluwa at naghihintay sa kanyang kaluluwa. Kaya nga malinaw ang turo ng simbahang Katoliko, Santiago Kapitulo 5:16, kung may magsakit sa loob ng inyong pamilya, ipatawag ang pari ng iglesia.
Yun po ang anointing of the sick. Ngayon, anong gawin sa may psychic abilities? Dapat ang buong miyembro sasama, dapat makakumpisan. Ang buong miyembro ng pamilya. At dapat magpamisa bago dahil ang exorcist, magmisa din yan para sa proteksyon. Di magpamisa sa simbahan para proteksyon. Ang proteksyon para sa sarili, family, properties, friends, relatives, yun ang hihingiin. Dahil diyan posibleng babaling ang demonyo. So, isiguro talaga natin. Isiguro natin. Then, i-renounce ang psychic ability. Merong sa renouncement pa lang, magwawala na, grabe na, magwawala. So, i-surrender ang lahat ng mga occult paraphernalias. So, renouncement, i-break ang consecration, i-break ang courses, i-break ang unholy ties. No? At pagkatapos deliverance, at pagkatapos ng deliverance, yung isarado ang psychic abilities. Sa aklat yan na ni Father Juses, may short prayer to close the psychic abilities. Pero sa aklat ni Father Winston Cabading, sa Order of Preachers, Dominican, mataas ang ritual kung malalim na ang contamination sa psychic abilities. So, at pagkatapos niyan, di pa yan okay na. Kailangan pa ang follow-up. Kailangan pa ang follow-up, sunod-sunod, at ang pagsunod sa role of life. Yan po tungkol sa mga psychic abilities o third eye. Okay? Next question. Yes. Good afternoon, Father Darwin and Brother Wendell, and to you, my dear brothers and sisters in Christ. I am just curious of what I have watched a movie that is titled Exorcism of God, wherein a priest is trying to fight or exorcise an evil spirit from his daughter's body. Is it possible, Father, that then the devil tried to exorcise God from the body of the priest because of his unclean conscience and unconfessed sin, which is having a daughter? Is it possible, Father, that Satan can possibly exorcise God from our lives because of unconfessed sins? So, posible ba na ang demonyo mag-exercise? Yun ba? Bro, posible ba yung demonyo? Ang demonyo, palayasin niya ang Diyos, Ang Diyos sa sa katawan katawan natin. mo dahil sa kasalanan na Dahil- hindi na ikumpisal, lalo na yung mortal na kasalanan. Unang-una, kapatid, hindi nature ng demonyo nasasanib hindi nature ng Diyos nasasanib sa katawan ng tao. Nature po yan ng demonyo. So, ang demonyo dapat natin na-exercise, hindi ang Panginoon. Dahil yung demonyo ay i-control niya yung buhay natin. Pero ang Diyos is hindi. Bigyan tayo niya ng freedom. Hindi naman tayo ginawa ng Diyos na maging robot. Tayo talaga, meron tayong free will, di ba? So, meron akong pasyente na isang faith healer. Sabi niya, Father, kinausap ako ng Santo Niño. 16 years old. At yung Santo Niño, Father, nakikiusap sa akin. Pwede bang pumasok sa katawan mo? So, yung Panginoon, papasok daw sa katawan niya. At kapag papasok na ako sa katawan mo, marami ka ng pagagalingin. 16 years old siya. Nung una, nagpakita yung Santo Niño sa kanya. Pangalawa,
pumasok na. Pinuposes na yung batang ito, 16 years old. At nung pumunta siya sa Office of Healing and Exorcism, sabi niya, Father, proud na proud ako. Yung santo ninyo, nasa katawan ko. Sabi ko, sister, hindi yan Panginoon. Demonyo yan. Demonyo lang ang makaposes o sasanib sa ating katawan, hindi ang Diyos. Hindi pwede ang demonyo mag-exercise sa katawan ng poses. At hindi din mag-poses yung Panginoon. Sasabihin mo, in the name of Jesus, balagtadin mo. Sa ngalan ng demonyo, Panginoon, layas. Parang ganon. Sa ngalan ni Satanas, Panginoong Jesucristo, layas. Umalis ka sa katawan ng taong ito. Hindi nature ng Panginoon na mag-possess ng tao. Nung diniliverance natin ang batang ito, 34 years old na siya, hindi pala Santo Niño ang nag-possess sa kanya. Dahil hindi yan nature ng Panginoon na mag-possess, papasok sa ating katawan. Yung movie, kapatid, hindi yon base sa katotohanan ng simbahan. Nababatay lang yun sa opinion ng mga tao. At sa mga individual na karanasan. O mga opinion. Bawat isa natin ay may opinion. Ikaw at ako ay may opinion. Pero ang Diyos at ang simbahan, wala palang opinion. Alam nyo ba yon? Ikaw at ako ay may opinion. Pero ang simbahan at ang Diyos, walang opinion. Ano ba ang nasa Diyos? Ano ba ang nasa simbahan? Katotohanan. Walang katotohanan, kapatid, na ang Diyos ay sasanib sa katawan ng tao. Kung meron tayong kasalanan, hindi ang Diyos ang sumanib dyan. At kung magkasala tayo, pinipili natin na magkasala tayo. Ano pa ang pinaka-worst? Yung makakumit tayo ng mortal sin or yung possess? Ang pinaka-worst, yung nakakumit tayo ng mortal sin. Dahil ang ating desisyon ay nababatay sa ating kalooban, free will natin. Yung na-possess, hindi niya kalooban. Sino bang mag-desire na ma-possess? Meron ba dito? Merong desire, Lord, demonyo, sanib, lahat ng puwersa ng demonyo, sanib kayo sa akin. Wala. Yung mga possess, hindi nila alam na possess sila. Alam nyo ba? Yung mga possess, mga walking possess, hindi nila alam. During deliverance, sisigaw yan. After deliverance, tanungin mo, anong sinabi mo kanina? Meron ba akong sinabi? Natutulog lang ako, Father. So yung mga possess, hindi na ginusto na ma-possess sila. Pero yung nakakumit tayo ng kasalanan, ginusto natin yan. Tayo ang nagpili, tayo ang nag-decide na mag-commit ng mortal sin. So, ano ba ang delikado niyan? Ano ba ang pinakadelikado? Yung possession o yung pag-commit ng mortal sin? Ang delikado yung commitment, nakakommit tayo ng mortal sin. Full consent, full knowledge, and grave act. Kung nilalaman natin yan, yan po, ay siguro hindi yan na-possess, pero nakakommit ng mortal sin. Hindi naman lahat ng mortal sin automatically na-possess. Pero ang pinakadelikado yan, mas delikado pa yan sa possession. Dahil ikaw ang nag-decide na mag-commit ng kasalanan. Sabi ni Father Chad Referger, bawat mortal sin may katumbas na demonic possession. Pero bakit hindi napoposes? Dahil ang lahat ay control pa rin ng Diyos. Yon ang sabi ng mga eksperto. So every mortal sin may katumbas na demonic possession. So kung tingnan niyo ang nakasulat sa Biblia, John chapter 15 verse 4, sabi ng ating Panginoong Jesucristo, mananatili kayo sa akin at ako'y mananatili sa inyo. So, sa paanong paraan? Dapat nasa state of grace tayo. Dahil kung meron tayong kasalanan, lalo na mortal na kasalanan,
Ayon sa Romans chapter 8 verse 35, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa Diyos? Ang kamatayan ba? Ang kasakitan ba? Ang kahirapan ba? Hindi yan makapaghihiwalay sa atin sa Diyos. Ang kasakitan, kamatayan, hindi makapaghihiwalay sa atin. Pero napansin, anong hindi niya binanggit? Ang kasalanan. Dahil ang kasalanan ay yun ang makapagpahiwalay sa atin sa Diyos. So, due to the explosion of the original sin, ano nangyari? Nawala sa atin ang supernatural gift, nawala sa atin ang preternatural gift. Sa baptismal natin, sa binyag natin, isinauli ng Diyos ang supernatural gift, and that is sanctifying grace. Ngunit, hindi na naibalik sa atin ang preternatural gift. Freedom from sickness, freedom from death, and pious knowledge, hindi na naibalik sa atin. Maliban lang sa tinatawag na sanctifying grace. At yun ang ingatan natin na mananatili sa ating buhay. Dahil pag makasala tayo ng mortal, ayon sa 1 John chapter 3, verse 18, he who commits sin is of the devil. Ayon kay Saint Ambrosio, a Catholic who commits immortal sin ceases to be a Catholic. Ibig sabihin, nanatili. Tayong mga Katoliko huminto na sa pagkakatoliko, patayng Katoliko na, basta mortal na kasalanan. Yun ang opening sa demonic position. Kaya dapat yung sacrament of reconciliation. Paano ngayon? Kung nasa mortal na kasalanan, maririnig ba tayo sa Diyos? Sa ating mga panalangin? Makita ba niya ang mga mabuti nating mga gawa? Yung mga mabuti nating gawa, walang merito sa mata ng Diyos kung nasa mortal na kasalanan tayo. Maliban lang, kung pinagsisihan natin ang mortal na kasalanan at nangungumpisal tayo, doon na makita ng Diyos ang merito ng ating mga magagandang ginawa. Kung nasa mortal na kasalanan tayo, anong mangyari? Tulad nila ni Adan at ni Eva, na po sila nagkasala. Anong sabi ng Diyos? Adan, Eva, nasaan kayo? Bakit tinanong ng Diyos? Nasaan sila si Adan at si Eva? Di ba niya alam na ang God ay omnipresent, omniscience, omnipotence? Tapos, tinanong niya, nasaan kayo? Bakit? Dahil may nangyari. Pagkatapos, ang tao ay nagkasala, ang tao ay nawala sa paningin ng Diyos. Isaiah chapter 54 verse 2, hindi ko kayo marinig, hindi ko kayo makita dahil sa inyong kasalanan. Kaya napaka-importante mga kapatid, ang pangungumpisal. Huwag kayong maniniwala, yung pare, makasalanan yan. Tama naman. Sa misa, sabi ng pare, aking sala, aking sala, aking sala. Hindi naman sinabi niya, enyong sala, enyo lang sala. Di ba? Makasalanan din ang pare. Tama. Kayo nga, nangungumpisal sila. Tulad sa walis. Di ba ba? Ang walis ay instrumento siya upang magiging maklen yung palibot natin. So, yun din. Napaka-importante. Siguro, dapat magmuni-muni na kayo. Kailan po ba ang huling kumpisal ninyo? Huwag kayong mangungumpisal kung hindi niyo ilista yung kasalanan ninyo. Dahil napaka-tuso ng demonyo. Kung meron 10 kayong kasalanan, pagpunta ninyo sa pare, abay, 2 o 3, 4 na lang yung maalala ninyo. Ilista niyo talaga. Ilista niyo at basahin niyo.
Evaluate yourself sa 7 capital sins. 10 commandments. Meron bang holiday of obligation na hindi kayo nakasimba? Meron bang sandimas na nalit kayo? Bakit? Alam nyo ba, pag malit ka sa sandimas at hindi mo naabutan batay sa toro, yung opertore at nagpatuloy pa rin, mortal sin na ang kasalanan natin. Alam nyo ba? Opisyal na naaral ng simbahang Katoliko. At alam nyo ba na habang nagpisa ang pare, patapos na, lumabas kayo na wala pang blessing. Mortal sin po yan. Kaya, evaluate ninyo sarili. Lista niyo. Oh? Lista niyo. Dahil yun, opisyal na turo ng simbahan. Hindi lang yan. Meron bang miyembro sa inyong pamilya na ang mga anak niyo hindi nagsimba ng Domingo? Hindi nagsimba ng holiday of obligation? Dahil kung meron at hindi niyo sila iginait, mortal sin yan sa mga magulang. So evaluate. I-evaluate talaga, mga kapatid. Oh? Then, ikumpisal sa pare. Ikumpisal. Monthly confession. Mas mabuti. O weekly confession, mas mabuti. Oh? Yung paglapit sa albularyo, yung mga superstitious beliefs, kumpisal talaga. Yung mga ikinasal man sila sa pare, kahit ikinasal sila sa pare, ngunit may mga pagkakataon na gumagamit ng contraceptives, mortal sin po yan. Tandaan ninyo mga kapatid, mortal sin yan. Kaya pag may mortal sin tayo, di na tayo pwedeng tatanggap ng komunyon. Ba't kung tatanggap ako ng komunyon? Di naman alam ng pare o minister na nagamit kami ng contraceptives. Anong sabi sa Biblia? 1 Corinthians chapter 11 verse 27. Sino mang tatanggap sa katawan at dugo ni Kristo na di kaaya-aya ay nagkasala sa katawan at dugo ni Kristo. At dahil diyan, siya'y magkasakit at unti-unti siya'y mamamatay. Kaya nga, ang daming mga Katoliko, mahirap na umabot ng 70 years old. Mahirap na umabot ng 60 years old. Bakit? Kahit saang simbahan, makita niyong nakalinya sa pangungumunyon. Pero hindi mo makitang may naglinya sa pangungumpisal. Ayon kay Father, nilalamok na lang umano siya sa kumpisalanan. Yun i-evaluate ninyo mga kapatid, kung may pagkakataon na gumagamit kayo ng contraceptives, ngunit hindi pa ninyo yan na ikumpisal, dahil sabi ng iba kasi, di namin yan alam, Brad. Nakasalanan pala yan. So, Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed for lack of knowledge. Next question. Hello. Gusto ko lang tanongin if ever there is a semblance of truth about sleep paralysis kasi yung sabi nila, in which na-experience ko na rin, na there's some spirit na, for example, if you're lying on your bed, tapos yung katawang lupa mo, gising, hindi siya gising, but yung consciousness mo is gising, but someone beside you parang naka-white and it's causing you the sleep paralysis. And if there is semblance of truth to it, what could we do before, during, and or after? Paano namin lalabanan siya? Thank you.
Okay. Kaya nga, bawat isa sa atin, dapat may holy water na dala. No? Lalo na sa loob, sa silid ng room natin. Pag maka-experience kayo ng sleep paralysis at makagising, kuha agad ng holy water. In the name of Jesus of Nazareth, ibisbis mo sa loob ng room. In the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God and through His most powerful and salvific name, I rebuke, repudiate, bind, and cast out all evil spirits, whoever you are. Depart right now from this life, from this room, and go immediately and directly. Ipasa ko kay Sis Abigail yung prayer before matulog, according to the proper formula sa exorcism. Dahil nandyan ang I take authority over demons of nightmare, demons, 6 demons. Yan, pinangalanan. Diyan, pwede yang gamitin natin before ang prayer. At sa mga magulang, dapat yung holy exorcise oil, pagkatapos niyo mag-rosary, mga ama, silyuhan niyo ang mga anak niyo. In the name of Jesus, I seal yourself with the precious blood of our Lord Jesus. O kung kayo lang, pwede kayo, in the name of Jesus, I seal myself with the precious blood of our Lord Jesus. Ulitin ko bawat magulang may spiritual authority sa kaniyang miyembro ng pamilya. Sa kaniyang miyembro ng pamilya. At makagamit siya ng imperative command. At kahit na bawat isa sa atin makagamit ng imperative command. In the name of Jesus, I command you. Yon ang tinatawag na imperative command. Dahil may spiritual authority tayo sa sarili. Pero, in case of emergency, in the absence of the appointed exorcist and even a deliverance minister, kung may napusuhis na kapitbahay, anong gawin? Ang gawin, huwag niyong gamitin ang imperative command. Dahil wala kayong spiritual authority sa kapitbahay ninyo. No? Di niyo pwedeng, in the name of Jesus, I command you. Delikado kayo sa retaliation. Dahil alam ng demonyo kung saan ang hangganan ng authority natin. Napaka-importante po ng authority. Halimbawa, kung mag-arrange ka ng mga upuan sa loob ng pamilya mo, walang problema yan kahit anong forma pa. Pero kung pumasok ka sa kapitbahay mo at doon ka mag-arrange, delikado yan. Outside your house, wala ka ng spiritual authority. So kung mangyari in case of emergency, huwag niyong gamitin ang imperative command. Palitan ninyo ng supplicatory prayer. Ang imperative command, in the name of Jesus, I command you. Ang supplicatory prayer, in the name of Jesus, Lord, I humbly ask you to command the evil spirits to depart right now. Yon po ang supplicatory prayer na mamagitan ka. Supplicatory, hindi imperative. So tandaan nyo yan, in case of emergency. Okay? So, yon, magdala talaga ng holy water. Halimbawa, pag merong ma-experience na sleep paralysis, makabalik sa pagising, okay, gamitin mong holy water in the name of Jesus. I command you evil spirits, whoever you are, depart right now from this room. Then silyuhan mo ang sarili mo. Dahil totoo talaga na may demonyong umaatake sa iyo. Okay? Next question. Yes. Eternal Father and brothers, and to you all my sisters and brothers. Tanong ko lang po, may blessings po ba ng water at oil tomorrow? And then, if there is, can we include also salt? And because these are the 3 instrumentals na kailangan natin kung may sakit. Although we do not know if that person is possessed or not. Pero marami tayong napapansin na may sakit. Ako na isa doon.
So I want to use these three instrumentals in my body. I've been using oil, blessed oil, Father, and water, inihahasik natin sa ating mga bahay. Pero yung salt, salamat po. And then, another tanong po. Naintindihan mo po, Father? Ulitin ko po. Ulitin ko po. Sorry po. Pwede po bang magpa-bless ng oil at water tomorrow? Can we also include, if it is possible, can we include the salt? Because these are the three sacramentals that are used in healing a sick person. Isa na ako doon. Tsaka pangalawa po, meron akong dalawang kamag-anak na nakakita ng mga ghost daw. Are they possessed with bad spirits? Third po, kung yung instead of Saint Benedict, ang medal ni our Miraculous Mother, ang inilagay mo sa pintuan at sa mga bintanang bahay na pinagawa mo, okay pa rin pa ba yun? Yun lang po. Kasi kung ano ang gamit ng salt mamaya, later on, kasi I used to gamit yung blessed oil, na bless Saint Peregrine, etc. And holy water sprinkling around the house. Kung may sakit man, inipapahid po. Pero yung salt po, kailan natin magagamit yun. Yun lang po, Father. Thank you. Maraming salamat. Unang tanong niya, mag-bless ba tayo bukas sa mga sacramentals? Nag-ask ko ng permission ni Father Danny, okay daw. So, mag-bless tayo ng mga sacramentals bukas. Dala kayo ng olive oil, rock salt, tubig, cross, needles. Pangalawang tanong niya, ano bang gamit ng salt? Anong gamit sa salt? Sa, the meaning of salt. So, yung salt, kapatid, para ma-preserve yung mga pagkain, di ba? Protection yun para hindi tayo maka-experience ng preservation, di ba? Yung salt. Protection and preservation. Nung sa Old Testament, mga kapatid, merong isang spring doon na doon sila umiinom. Sa 2 Kings chapter 1, na maraming kumukuha ng tubig doon at merong nilagay na poison ang mga kaaway ng Diyos. Daming namamatay doon. Anong ginagawa ni Prophet Eliseo? Kumuha siya ng salt at nagdasal siya sa Panginoon. At dahil doon, natigil yung poison. Sabi ni Brother Wendell kanina, magamit natin against sa poison. Yung holy and exercise salt. At ano bang gamit nito? Ilagay mo sa four corners sa bahay ninyo. Yung holy and exercise salt. Pwede din, kapag meron kayong mga karamdaman, pwede din kayong kumain ng maliit na holy and exercise salt. It is a spiritual and physical protection. Merong experience ang isa sa mga nag-testimony, alam mo yung Father, laging ninanakawan yung bahay namin. Lagi talaga. Ang pinakalaking pera na nanakaw ko galing sa akin, 100,000. Pero ngayon, Father, nung natutunan ko yung mga sacramentals, lalo na yung holy and exercise oil, so inilibot niya sa buong bahay niya yung holy and exercise oil. So malipas ang ilang mga taon hanggang ngayon, wala nang magnanakaw nakapasok sa kanilang bahay. Sabi niya, totoo talaga yung narinig ko sa turo ng simbahan, ang holy and exercise salt is a spiritual and physical protection. Amen? So yung holy and exercise oil, pwede niyo i-bless sa mga senses ninyo. Yung holy and exercise, bago matulog. Kung makita nyo yung holy and exercise, anong gamit din sa holy and exercise water, sprinkle niyo bago matulog. 3 times. Sprinkle lang. Alam nyo, kapag yan ang maging ritual natin sa buhay, maproteksyonan tayo sa mga kaaway natin gamit ang mga sacramentals.
So bukas, mag-bless tayo ng mga sacramentals ninyo para ma-experience ninyo ang instead yung mga amulets ninyo, instead i-promote natin superstitious beliefs ninyo, yung paraan ng simbahan ang i-promote natin, mga kapatid. So hanggang anong oras tayo magtatapos? Hanggang 5. Sige, wala pang oras. Brother Wendell, may karagdagan ka? After na sa talk, para maisa natin lahat. Dahil meron pang hahabol, di ba? So, matapos ang talk ni Brother Wendell bukas, mag-bless ako ng mga sacramentals. Pwede kayo pwede lang sa inyong upuan at kasama ni Father, magpatulong ako, maglagay ng mga ng holy and exercise water. Okay? Pero Brother Father, sisiguruhin natin ang sasali lang sa blessing, yung walang amulets, yung anting-anting. Kung meron kayong mga anting-anting, isurrender muna ninyo. Ha? Yon. Salamat, Brother Wendell. Meron pang katanungan? Father? Father Danny? Iklaro ko lang timbaga ni Father Darwin. Di mabless ang lain itong bigat, water, oil, and salt. Don't bring your statues, candles, rosary. Pwede sa ating crucifix. It's part for their exercise. Kaya baka apo tila dati pablisan yung tubigaten. Baka pati palm itugot yun dito yan. Amin, aminen. Kaklaruin ka po ngayon the blessing, mablisan lang tubigat, crucifix, oil, water, and salt. Nga pang exercise apo, hanapang loto. Baka mang itugot yun may nga sako nga asin, nga pablisan nyo. Tapos na namimimas di pa nagloto, kaputo yung baga preservative. Iklaro talaga po. Tapos iklaro manan, ibaga apo, no adamit mga anting-anting yo, kung manananggal kayo, sa mga aswang kayo, mangkukulam, you have to surrender. Kasi useless. Pati mga chismusa, pwede rin yun. Ilagay nyo at holy water, papalin may sanga drum. Nga pag sumrek kayo dito yan, pag rumar kayo, ikamay, tilahan nyo tilmonit holy water, tingiwat nyo agi sumangpad nyo pala yun. Thank you very much. Father, pwede yung candle, Father, na okay. Yung candle. Mabalin daw ti candle, yung na Pascal candle, Rosary ka no, Father. Pwede din. Pwede rin Pero rosary. merong general blessing, Father, sa mga sacramentals. All religious items. Pwede. Okay, mabalin ka no, Med. Yung na slogan. Baka pati slogan dyan po, Amin nga religious items, mabalin ka no. Mabalin ti statue, Father. Baka pwede mga religious pwede items. Din. Pero ang pinaka-importante yung olive oil, baka hindi nyo mandala. Okay? So yung matapos i-bless nating tubig ninyo, 1/4 na makuha, pwede ninyo refillan. Para hindi kayo mabusan ng holy and exercise water. Pero kung merong pari na mag-bless, well and good. Well and good. Lalo kapag maubusan kayo. Yung holy and exercise oil, 1/4 makuha, pwede nyo refillan ng olive oil. Hindi mawala yung pagka-holy and exercise oil. Okay? Pero kung meron kayong mga pari na mag-bless, meron na kayong mga ritual aklat nito, pwede nyo gamitin ito. At ito ang ipagamit sa pari ninyo. Lahat ng pari makabless sa mga Doon sa diocese namin, merong ilang bikaryato na nag-object sa ginagawa natin na mag-bless tayo ng mga olive oil. So, nag-recommend sa bishop na patigilin mo niyan si Father Darwin na mag-bless ng mga olive oil. Sabi ni bishop, ano ba ang sabi ni Father Sequeia? Sagot ko naman na lahat ng pari pwede mag-bless. Sige, ilagay natin yan sa monthly natin na gabay, ang sacramental blessing sa lahat ng mga sacramentals.
para lahat ng pari sa diocese natin, sila na ang blessed, para hindi na sila pupunta kay Father Darwin. So yan ang nangyari. Nasiyahan yung buong diocese natin. Yes, Father. Father, kahit wala, Father, lahat ng pari, Father, makabless. Dahil sila pari. Dahil sila pari. So lahat ng mga pari, makabless talaga dahil pari sila. Dahil pari sila. Katulad ng bahay, dahil pari sila, only the priest can bless. Hindi yung mga albularyo. So, yung mga tubig ninyo, sino nag-bless? Baka ang albularyo. Dahil yung mga albularyo, kita ninyo sa YouTube, minilyon yung mga subscribers nila. Di ba? Ang dami! Pero alam nyo, mas makapangyarihan pa kayo sa kanila. Lalong-lalo na kapag lalapit kayo sa kaparian natin. Dahil yung mga kaparian natin, dubli yung kapangyarihan nila because of the ordination. Amen! Natutuwa ba kayo ngayong araw na ito? So, hanggang 5 tayo. Meron pa tayong oras. Meron pang katanungan? Meron seminarista doon. Pagkatapos ni brother, si nanay. Hello, Brother Wendell. Hello, Father. Not seeing you personally, not only virtually, Father. So, my question, Father, is, since we did the rosaries included a while ago, I will ask, Father, can the devil itself use the rosary against us? Since marami pong sinasabi about rosary, can you enlighten us a little about Masonic and the Satanic Rosary? Because I think it's needed right now. Salamat, kapatid. About sa Satanic Rosary. Yung Satanic Rosary, base sa mga kasamahan natin ng mga exorcist, kinukonsecrate yan sa demonyo. Usually, luminous na mga rosary. Yung cross nila ay merong ahas sa likod ni Kristo. At yung merong 4 na araw or mga demonyo talaga, may sungay dito sa 4 sides sa cross. At walang indri. Walang indri. So, luminous lahat yon, luminous. So, yun po ay consecrated to satanic cult. So, kapag gagamit ka dyan, so, you are consecrated, you are using the consecrated rosary to Satan. So, tingnan nyo yung mga rosaryo ninyo. Yung mga luminous na rosary, walang entry, merong ahas sa likod ni Kristo, at merong 4 na araw, or mga demonyo talaga, 4 na demonyo sa mga 4 sides of the cross. Yun po ay tinatawag na satanic. Yung luminous na rosary na liliwanag sa dilim. At maraming hindi nila alam yan. At si Father Nunet, Brother Wendell ang nag-unveil sa satanic rosary. Pero yung rosary natin, matorture talaga yung demonyo. Alam nyo, may pumupunta doon sa office natin, anak ng pulis, sabi ng pulis, Father, nag-suicide na yung anak ko. Nagbigti na, Father. Buti na lang, naabutan ng ng asawa ko. Nakabitay na. So kung nalate lang sila ng ilang segundo, wala na silang anak. 15 years old yung bata. So tinanong ko yung bata, bakit mo ginawa ito? So, Father, wala akong plano na mag-suicide. Wala akong plano, Father, na magpakamatay. Anong nangyari? Father, nung araw na yon, Bernie Santo, nanood pa kami ng Passion of the Christ. Pagpasok ko sa kwarto ko, Father, nawala ako sa sarili ko. Hindi mo alam na gumamit ka ng pisi, lubid? Yes, Father, hindi ko alam na tinali ko yung sarili ko. Wala akong alam, Father. Nagsasalita ka ba ng katotohanan? Bakit naman ako magsisinungaling sa iyo, Father? Pare ka. Ngayon lang tayo nagkita. 15 years old ang batang ito. So sinabihan ko yung ama, base sa testimonya ng bata. Meron akong video dito, pero hindi natin mapakita sa inyo. Sabi ko, sa tatay, posible na walking possessed yung anak mo.
dahil hindi niya alam ang buong pangyayari. Kung hindi siya nagsisinungaling, hindi siya nagagawa ng kwento. Natatakot ako, Father. Huwag kang matakot. Tutulungan ka namin. So, nung mag-ready tayo para partially maalis yung demonyo, pero buong pamilya, dapat babalik kayo for catechism para maibahagi namin sa inyo yung rule of life na dapat ninyong gawin. So, nung nagsimula na kami sa prayer, sa simbahan, dahil ang bata ay hindi makausap ng matino. Lagi ng tulala. Yung deliverance namin, daming demonyo pala. So, mahigit sa 1 oras at kalahati, hindi pa lumayas yung demonyo. Sabi ko, napagod na ako pag magdasal, brother. Sir, magro-rosaryo na lang tayo. Pag rosaryo namin, pinanta namin yung Salve Regina, nagsuka yung bata. At sabi ng ama, Father, tagal natin nag-deliverance, no? Nung nag-rosaryo tayo, umalis agad yung demonyo. Hindi pa natapos yung rosaryo. So grabe talaga yung kapangyarihan ng ating mahal na ina. When Mary is present, Satan is absent. And when Satan is present, Mary is absent. The devotion of Mary is never practiced. So ngayon mga kapatid, sabi ng mga demonyo doon ni Padre Saint Dominic de Guzman ba yun? Padre Wendell? Nag-exercise si Saint Dominic de Guzman. Sabi ng mga demonyo sa katawan ng tao, kung lang ng mga Katoliko, kung araw-araw lang sila nagdadasal ng rosaryo, katapusan na ng mga demonyo sa buong mundo. Sabi ng mga demonyo, kung ang mga Katoliko ay araw-araw lang magro-rosaryo, katapusan na ng naming mga demonyo sa buong mundo. Bigyan natin ng pagpapuri ang ating mahal na ina. Amen? So, merong satanic rosary, meron ding rosary na makapalayas ng demonyo. Yung devotion natin sa mahal natin na ina. Amen? Meron pa tayong oras? 4:40 pa. Si nanay. Sunod si nanay. Siya muna, Brother Wendell. Yung naka-pink si nanay. Father, one of the gift of the Holy Spirit is the speaking in tongues. Yes. May we kindly ask for further clarification because in our community, there are many those who have experienced this speaking in tongues. Salamat. Si Brother Wendell muna ang sasagot. Maraming salamat, Father. Okay. Yun ang karamihan na marinig natin sa BCBP, Couples for Christ, Singles for Christ, Charismatic. Diba? Yun umano ay speaking of gift of thanks. Yan umano ang sabi nila. Pero sa malalim na pag-aaral, ang exorcist, ang mga AMPATSE, Philippine Association of Catholic Exorcists, maliban na under siya sa Commission on, sa CBCP, Commission on Doctrine and Faith, Commission on Liturgy din. Dalawa na commissions sa CBCP. Sa pag-aaral ni Father Nonet Legaspi sa speaking of tongues ng mga charismatic, ng mga singles for Christ, walang kaugnayan yan sa tradisyon ng simbahan, kundi galing yan sa Pentecostal Church. Pero malinaw naman sa Catechism of the Catholic Church na may speaking of tongues na binanggit yan. Yes, malinaw. May dalawang santo tayo na kinikilala sa simbahan na nakatanggap ng gift, extraordinary gifts from the Holy Spirit, speaking in tongues. Di ba? Sino yan? Saint Vincent Ferrer. Ang kanyang lingwahe ay
Catalan Spanish, native language niya. Nang pinadala siya sa misyon, wala siyang alam sa ibang mga lengguwahe. Pero nagsalita siya sa kanyang native language na pakinggan sa mga natibo at narinig sa sariling nilang lengguwahe at naunawaan niya. Naunawaan nila. Yun ang sinasabi ng simbahan, gift of thanks. Sino pa? Si St. Luis Beltran. Hindi siya nag-aaral sa ibang mga lengguwahe, ngunit pagpunta niya sa misyon, kaunawa siya, nakapagsalita siya sa naturang lengguwahe kahit hindi niya alam. Ngayon, sa lahat ng Office of Exorcism, sa amin, sa Maynila, sa lahat, naka-experience talaga kami na ang demonic possession, may mga cases na yon. Kaya nga nanawagan ang PACHE, Philippine Association of Catholic Exorcists, dapat itigil yan. Halimbawa, may laptop tayo dito. Sa keyboard, sige, isulat nyo kahit anong letra. Ipadala nyo sa mga magulang nyo. Pag matanggap nila ang email nyo, ano kayang nasa isipan nila? Ang meaningful ng language, ang mensaheng pinadala niya. Meron namang sesyon sila paano i-roll yung tongue natin para sa gift of thanks. Sabi ni Father Nonet Legaspi, dapat ihinto yan. Bakit? Bawal yan sa guidelines ng Simbahang Katoliko sa Lumen Gentium number 12. Tandaan ha? Lumen Gentium number 12. Extraordinary gifts from the Holy Spirit cannot be sought after, cannot be desired after. Ayon sa mga santo, di dapat hihingiin natin ang extraordinary gifts from the Holy Spirit dahil papasok yan ang pride. Kusang ibigay yan sa banal na espiritu sa mga tao na kaaya-aya. Halimbawa, ano pa yung extraordinary gifts of the Holy Spirit? Stigmata. Ang first stigmata, si St. Francis de Assisi, sila si St. Padre Pio. Sa conference namin sa PACHE, Philippine Association of Catholic Exorcists, doon namin nalaman, ang dami palang piking stigmata na may protector pa ng mga pare. Pero, fake. No? So, careful talaga. No? Extraordinary stigmata. Pwede ba magsagawa tayong sesyon para magkaroon ng stigmata? Kuha tayo ng tamtax, ilagay natin sa kamay, magsimula ang stigmata sa pamamagitan nito, kunting sugat, lalakihan, stigmata na. Hindi. O ba? Ganon din ang speaking of tongues. Kaya careful. Sa diocese namin, ecclesiastical province namin, Doim, Dipolog, Osamis, Pagadian, Iligan, Marawi, Predatora ng Marawi. Pag ang charismatic magsagawa ng Dupim Convention yearly, meron talagang mapuposes. Kahit saan na diocese gaganapin ang kanilang convention, maraming mapuposes. Kaya, ang amin ng office ang kanilang kinuha bilang speaker, abay, marami pa rin napuposes. Bakit? Dahil yung mga practices na yan, hindi yan batay sa opisyal na aral ng Simbahang Katoliko, kinuha at hiniram galing sa tinatawag na Pentecostal Church. Yun ang pinapractice nila ni Kibuloy. O anong nangyari ni Kibuloy? Di siya na ang may-ari umano sa ating kaluluwa. So kaya mag-ingat talaga mga kapatid. Mahirap man ito tanggapin sa mga nag-practice, pero yun talaga ang
panindigan ang turo, lalo na sa Philippine Association of Catholic Exorcists. Yun po. Meron akong mga pasyente doon sa Diocese of Tagbilaran, mga member sa Charismatic and Healing Ministry. At nung mag-healing sila with speaking in tongues, anong isa sa mga leader nila gusto nang magpakamatay. Inapa ng isang pari. Kasi imagine na, inapa ng isang pari. Yung leader sa grupong ito. At nung dineliverance ko, pinupuntahan ko siya sa bahay nila. Yung dineliverance natin, process talaga ang leader nila. At ang ginagamit nila for healing is speaking in tongues. Akala niya na galing talaga sa banal na espiritu. Yung merong totoong speaking in tongue by the way. Merong totoo talaga na speaking in tongue. Pero hindi lahat. Sabi ni San Pablo, sa congregation ninyo, gusto ko na meron lang pinakamataas ay 3. Sa 1 Corinthians chapter 14, na magsagawa ng speaking in tongue. Pero hindi sabay-sabay. Sabi ni San Pablo, hindi sabay-sabay. Ang isa, ay hindi magsabay yung 3. Pero anong nangyari ngayon? Halos lahat. At kailan ba nangyari yung speaking in tongue? During sa time sa Pentecost, di ba? At marami namang nakaintindi, yung mga different nationalities, nakaintindi sa sinabi ng mga apostol. Ang hindi nakaintindi, yung taga Jerusalem lang. Pero ang iba't ibang bansa, nakaintindi sa kanilang sinasabi. Pero yung mga taga Jerusalem, hindi nila naintindihan, hindi naman nasalita yon. Aramaic yung salita ng mga Hudyo. Pero yung mga iba't iba, from Egypt, from Rome, from Spain, from different nationalities. Sabi nila, nagsasalita sila sa ating wika. Nakuha ninyo? So bakit mag-speaking in tongue pa tayo? Meron bang different nationality natin? Kasama natin ngayon. Hoy. Meron bang Koreana dito? Meron bang Taiwanese kasama natin? So kailan? Kailan nangyari? Sa panahon ng Pentecost. Bakit? Bakit? Ang daming different nationalities nandun para maintindihan ang salita ni Kristo. Di ba? Puro tayo Ilocano. Nandito. At may magsasalita ng Koreano. Wala namang Koreano dito. Para saan? Para saan? Uy, para saan? So, special occasion lang yon, hindi sa lahat ng occasion, mga kapatid. Maraming nagagalit sa amin dahil sa sinasabi natin ngayon. Pero buksan nyo yung isipan ninyo. Dahil yung demonyo ay magbigay ng false inspiration, false vision. Yan ang sabi ni St. Ignatius of Loyola. 5 na mga members sa Catholic Charismatic pumupunta sa office. Lang lahat ay nag-speaking in tongue. So, di-discourage yan sa buong PACE, Association of Exorcists, na huwag na kayong magsalita ng ganon. Wala namang present na different nationality natin. Nung una, yung mga apostles, different nationality yon. Magtitipon sila, merong galing sa different na mga bansa. Di ba? So, ipinintulot nila. Pero ngayon, puro tayo Pilipino. Uy. Bakit tayo magsasalita ng Koreano? Puro naman tayo Pilipino. Para saan? Para saan? So, exceptional yun nangyari sa panahon ng mga sa Pentecostes. Hindi natin i-copy paste yun. Dahil puro tayo Pinoy. Hindi Pilipino ang ating gagawin. Para saan yung ibang lingwahe? Tama? At 5 sa mga Catholic Charismatics sa diocese ko na hinaharas talaga ng demonyo. Sinasabihin ko sila na huwag nyo na yung gamitin. So kung magturo kayo, just preach the Word of God.
Just preach the teachings of the church. Dahil ang simbahan ay hindi nagbabatay sa vision. Kinausap ko ang Panginoon kagabi, Father. Ang sarap ng usapan namin. Nag-inusapay kami. So, ang Diyos, ang banal na Espiritu ay nakipag-usap natin sa pamagitan ng turo ng simbahan. Para hindi tayo ma-deceive ng demonyo, basta bili kayo ng Catechism of the Catholic Church. Yan ang isiwalat nyo sa buong religious organization natin. Hindi tayo nagbabatay sa vision. Nagbabatay tayo sa divine institution founded by Jesus Christ. Amen? Hindi nagbabatay sa charism natin. Nagbabatay tayo sa mga sakramento ng simbahan na mag-lead natin sa tunay na kabanalan. Hindi ka maging banal sa pamagitan lang ng charism without the sacrament. The source of grace is the sacrament. Anong kalugan ng sacrament? To give grace, to confer grace. Di ba? Bakit magtuturo tayo ng iba? Bakit? So, mga kaibigan, totoo na merong speaking in tongue. Pero hindi lahat tayo bibigyan ng Diyos. Ang Diyos lang ang magbigay niyan. Katulad ni Mother Teresa, meron siyang speaking in tongue. Pumunta sa Russia ba yun, brother? Hindi niya maintindihan yung lingwahe nila. Nagsasalita si Mother Teresa, pero iba yung translation ng isang translator sa kanyang sinasabi. Sabi niya, bakit iba yung translation mo? Nalalaman ni Mother Teresa. Yun po ay speaking in tongue. Si Saint Vincent Ferrer, nagsasalita siya sa kanyang dialect, pero iba ang marinig nila. Natural yung dialect niya. Example, Ilocano yung dialect niya. Pero naintindihan siya sa Cebuano. Naintindihan siya sa mga Tagalog. Ang narinig sa mga Tagalog, Tagalog. Pero ang sinasabi niya ay Ilocano. Yan po ay speaking in tongue. So merong mga Bible scholar nagsasabi, yung sinabi ng mga apostol, Aramaic. Pero sa pagrating sa mga tao na Espanyol, Espanyol yung narinig nila. Yung mga Italiano, lingua Italiana ang narinig nila. So kita ninyo? So yung iba, sabi ng isang exorcist doon sa Dipolog na naalala ko, kapag mag-speaking in tongue ng isang tao, malalaman natin na demonic in origin yung speaking in tongue na yan. Una, kung nawala siya sa kanyang sarili, at natapos na yung praise and worship, nag-speaking in tongue pa. Yan po ay demonic in origin, na possessed na siya. Hindi sa Espiritu Santo, Espiritu Tunto. At hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Hindi niya makontrol. Dahil iba na ang nag-control sa kanya. Sabi niya, it is a demonic, it is not a divine, but a demonic speaking in tongue. Pero kung mapigilan ninyo, conscious naman kayo, na speaking in tongue, at merong interpreter sa speaking in tongue ninyo, sabi ni Father Leo, it is a divine in origin. Dahil merong interpreter. Pero kung walang interpretation, sabi ni Father Leo, mas mabuti pang manahimik na lang kayo. Amen? So, anong oras na? 5 minutes na lang para alas 5. Isang tanong na lang, no? Isang tanong na. May bukas pa. May bukas pa. Father Darwin,